Kamusta sa lahat at maligayang pagdating sa Tanks Animex Recap! Sa sandaling ito, sina Toreko at Kamatsu ay nasa isang paglalakbay sa tabing dagat. Habang patuloy na iniisip ni Kamatsu na sa pagkakataong ito, kung sasama siya kay Toreko, ito ay magiging isang mapanganib na paglalakbay. Sa hindi inaasahan, sa pagkakataong ito ay dinala siya sa Gourmet Beach, na ikinatuwa ni Kamatsu, dahil maraming masasarap na pagkain dito. Biglang nakasalubong nila sina Setsuno at Jiro nandito din pala sila para magbakasyon. Kaya, nagpapasalamat si Kamatsu kay Jiro, dahil noong huling beses na iniligtas niya si Toreko mula sa mundo ng gourmet. Biglang napansin ng lahat si Toreko dito, kaya, tumakbo sila upang humanga sa kanya. Sa hindi inaasahan, dumating din si Ren. Agad niyang itinaboy ang mga ito, dahil nagseselos si Ren at ayaw niyang may makalapit na babae kay Toreko. Kaya, dinala ni Toreko si Nakamatsu at Ren para kainin ang mga ulam dito, na nagpapasaya sa kanila, dahil ang pagkain dito ay napakalamig at nakakapresko. Sa puntong ito, dinala silang dalawa ni Toreko sa kanyang paboritong tindahan ng curry. Ngunit ngayon ang tindahan ay sarado. Biglang nakita rin ni Tina si Toreko, kaya, nagmamadali siyang interviewin siya. Nang marinig ng may-ari ng tindahan na nandito si Toreko, nagmamadali rin siyang lumabas para humingi ng tulong kay Toreko. Kuman pala ang pangalan niya. Sa puntong ito, sinabi niya kay Toreco, kamamatay lang ng kanyang ama. Kaya, siya at ang kanyang kapatid na babae na nagngangalang Safla, parehong namamahala sa tindahang ito ng magkasama. Si Kuman ang namamahala sa pagluluto. Si Safla ang may responsable sa pagpunta sa dagat upang maghanap ng mga sangkap. Ngunit dalawang araw nang wala si Safla at hindi pa rin bumabalik, kaya labis na nag-aalala si Kuman. Sa puntong ito, ipinakita niya sa kanila ang kanyang karisos ang sarsa na ito ay nagmula sa isang kometa sa labas ng universo, at natagpuan ito ng kanyang ama. Kaya, ginawa niyang garapon ng kometa na iyon para sa sarsa. Ngunit ang recipe ng paggawa ng sarsa, tumanggi pa rin ang kanyang ama na ipasa ito sa kanya, na ikinatataka niya kung bakit. Ngunit naniniwala si Kamatsu na ang ama ni Kuman ay isang mahusay na tao, dahil napakahusay niyang pinapanatili ang mga kagamitan sa pagluluto. Hiniling ni Kuman kay Toreko na tumulong sa paghahanap sa kanyang kapatid. Kaya, sumang-ayon si Toreko, at nangakong tutulungan si Kuman na makahanap ng mga sangkap ng Kari, na nagpapasaya kay Kuman. Kaya, umalis si Toreko at ang lahat. Sa puntong ito, sinabi ni Toreko kay Kamatsu, ang pinakamahirap na sangkap na hanapin para sa Kari ay Watiger. Isa itong napakalakas na halimaw. Bigla silang nakakita ng isang grupo ng Harisenka Level 5 Fish sinabi ni Toreko na ang lasa nito ay parang french fries, kaya't masayang hinuhuli sila ni Kamatso at Ren. Biglang hinila si Kamatso, napagtanto ni Toreko na siya si Safla. Siya pala ay hinahabol ng isang level 20 hammerhead shark. Kaya, ginamit ni Toreko ang flying knife at flying fort para atakehin ito. Dahil doon, ligtas si Safla. Sinabi niya na ang pangalan ng kanyang bundok ay Bubble Level 15. Napagtanto ni Kamatsu na siya ay isang napakalakas na tao sa sandaling ito, ipinakita sa kanila ni Safla ang mga sangkap na kanyang nakolekta. Pero kulang pa siya ng isang sangkap, yun ay tiger. Sinabi niya nandito iyon. Bigla silang nakakita ng isang isla na umaanod sa kanila. Isang higanting ulo ng kabayo ang lumitaw, na ikinagulat nila. Kinilala ito ni Toreco bilang Island Horse. Kaya, tumakbo si Safla sa isla. Sinundan siya ni Toreco. Sa puntong ito, marami silang nakitang halimaw dito sinabi ni Safla na lahat ng halimaw sa islang ito, ay sangkap para sa kari ng kanyang ama. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nandito rin ang grupong Zanj. Sabi nila may napakadelikadong halimaw sa likod nila. Kaya, hinabol sila nito. Napagtanto ni Toreko na ito ay wa Tiger Level 70. Kaya, agad na ginamit ni Toreko ang Flying Fork upang salakayin ito, ngunit ang kanyang pag-atake ay dumaan sa tigre. Agad ding umatake si Terry, ngunit nagpaulan ng bala ng tubig ang tigre para pigilan si Terry. Nagpatuloy si Toreco sa paggamit ng leg knife at 15 hit nail punch. Sa hindi inaasahan, walang epekto ang kanyang mga pag-atake, kaya, ang tigre ay gumanti kay Toreco. Habang hinahabol ni na safla at Kamatsu ang dinosaur, at nakuha ni Safla ang balat nito. Kaya, nagpatuloy siya sa paghahanap ng higit pang mga sangkap ng kari. Samantala, hinihintay pa rin ni Kuma ng pagbabalik ng lahat. Si Toreco naman, nakikipaglaban siya sa tigre. Bigla itong tumigil sa pag-atake sa kanya. Napagtanto ni Toreco na ang tigre na ito ay natatakot sa liwanag. Kaya, hinikayat ni Toreco ang tigre na sundan siya, at dinala niya ito sa isang malaking hukay. Gumamit si Toreco ng leg knife para hiwain ang batong pader. Nagiging sanhi ito ng pagkahulog ng tigre sa hukay. Sa hindi inaasahan, agad na nagsingaw ang tigre dahil sa liwanag. Tubig pala ang katawan nito, kaya, hindi nito nakayanan ang init ng araw. Sa puntong ito, nagpa siya si Toreko na ihatid ang pangwakas na suntok, at ginamit niya ang 15 hit nail punch upang talunin ang tigre. Sa wakas, bumalik silang lahat, na labis na ikinatuwa ni Kuman, dahil nakitang ligtas ang kanyang kapatid. Kaya, mayroon silang sapat na sangkap upang magluto ng curry. Tinulungan siya ni Kamatsu. Nakikita silang nagluluto, kaya ang lahat ay sabik na naghihintay nang matikman ni Kuman ang lasa ng sarsa, napagtanto niyang iba ang lasa nito sa kanyang ama. Kaya, sinubukan niyang muli, ngunit nabigo pa rin, na iniwang nabigo si Kuman. Kaya, inaliw siya ni Kamatsu at sinabing, hindi na kailangan gawing katulad ng sa ama mo ang curry, dahil ang mahalaga ay ang paggawa ng masasarap na pagkain para sa mga customer. Tinulungan si Kuman na mabawi ang kanyang espiritu. Bigla siyang nakadiskubre ng kakaibang kutsilyo. Sinabi ni Safla na ito ang kutsilyo na ginagamit para sa pamimitas ng prutas ng kanyang ama. Kaya, tumakbo si Safla palabas sa hardin. Naalala ni Kuma na pareho silang pumipitas ng prutas kasama ang kanyang ama. Ito pala ang huling sangkap. Kaya, natapos ang pagkain kari. na nagpasaya kay Toreco. Nang matikman niya ito, naramdaman niya ang sarap ng sarap ng kari. at kumalat sa bibig niya ang lahat ng mga sangkap na nakalap nila. Nang makitang nagsasaya sa pagkain ang lahat, naalala ni Kuman at Safla ang kanilang ama. Kaya, inaliw sila ni Kamatsu, siguradong pinagmamasdan kayong dalawa ng iyong ama. Kaya't napagpasyahan nilang dalawa na ipagpatuloy ang pagdevelop ng curry dish ng kanilang ama. Bigla ding dumating si Zebra na ikinatakot ng lahat. Naamoy niya pala ang curry, kaya, pumunta siya para tikman ito. Biglang nakakita ng fireworks ang lahat. Sinabi ni Toreko na firework at cookies iyon, na nagpapasaya sa lahat, dahil ang gabing ito ay napakaganda. Kinabukasan, pumasok si Toreko at Kamatso sa isang kakaibang kagubatan, kaya nag si Kamatso. Biglang nakakita si Toreko ng mga bakas ng paan ng ilang nilalang. Ito pala ay Ox Chicken Level 49. Kaya, inatake nito si Toreko. Ginamit ni Toreko ang Fork Shield para harangin ito, at nagpatuloy siya sa paggamit ng 17 Hit Nail Punch. Agad na hinampas ni Toreko ang Ox Chicken sa langit at natalo ito. Sa puntong ito, napagtanto ni Toreko. Pagkatapos niyang inumin ang Melo Cola, tumaas ng husto ang kanyang lakas. Sa panig ni Sunny, pumunta siya sa Sanzu Pat na kumukonekta sa mundo ng gourmet, upang makipagkita sa isang miyembro ng Biotope Zero na nagbabantay dito, na pumipigil sa mga gourmet na halimaw mula sa pagsulong sa mundo ng mga tao. Ang kanyang pangalan ay Gemon. Sa panig ng organisasyon ng Bishokukai, pinalaki nila ng husto ang produksyon ng mga bagong GT Robo, upang maghanda para sa labanan para sa pagkuhan ng Diyos. Sa puntong ito, dumating na si na Toreco at Kamatso. Isa pala itong bahay na matatagpuan sa gitna ng isang lawa sa kagubatan. Sinabi ni Toreco na ang lawa na ito ay pinainit ng abo ng bulkan, kaya nag-alala si Kamatso. Ngunit agad na hinawakan ni Toreco si Kamatso at tumalon sa mga dahon sa lawa. Hindi inaasahan, isa itong nilalang. Buti na lang at nakarating sila sa bahay. Bar pala ang lugar na ito. Sa puntong ito, napansin ni Kamatso na kakaiba ang may-ari ng bar. Siya si Maria, isang GT Robo. Kaya, naglabas siya ng pagkain para kay Toreko, na ikinatuwa niya, dahil masarap ang mga hamburger dito. Nagpatuloy siya sa paglabas ng itim na bigas at pinatuyong karne para sa kanila. Kaya, inilagay ni Kamatsu ang pinatuyong karne sa guantis ng pampalasa, at nilagyan ng pampalasa ang itim na bigas. Kaya, mas masarap ang kanin. Pagkatapos nilang kumain, napansin ni Toreko na may ibang tao sa bar, na ikinagulat ni Toreko, at nalaman niyang nakalaban niya ang taong ito noon pa. Kinilala rin ni Kamatsu ang kanyang aura katulad noong nakaraang panahon. Ang taong ito ay walang iba kundi si Stargen. Nagtataka si Toreko kung bakit nandito si Stargen. Nandito pala siya para maghanap ng mga sangkap. Sa puntong ito, tinukso ni Stargen si Toreko, na ikinagalit niya, gusto siyang labanan. Pero sabi ni Stargen, masyadong mabagal si Toreko. Inaabot siya ng 0.5 second bago pumasok sa isang fighting stance. Sa oras na iyon, maaaring mapatay na siya ni Stargen ng sampung beses. Pero sabi ni Stargen, nandito lang siya para kumain, hindi para makipag-away. At hinamon niya si Toreco, tingnan kung sino ang unang makakakuha ng Diyos. Sa puntong ito, umalis na si Stargen. Hindi man lumaban, ngunit napagtanto niyang umuunlad pa rin ang gourmet cells ni Toreco, kung patuloy siyang kakain ng mas masarap na sangkap. Habang si Kamatso ay nananatiling natatakot, si Toreko ay nasa sabik. Gusto niyang ipagpatuloy agad ang pagsasanay sa Gourmet Temple. Kinabukasan, dumating si at Kamatso sa Gourmet Temple. Sa hindi inaasahan, maraming tao dito, kaya ipinagtataka ni Kamatso kung ano ang espesyal sa Gourmet Temple, na napakaraming tao ang pumupunta rito. Nang makita ang malaking gate, nagulat si Kamatso. Lumalabas na bawat taon ay may siyam na bilyong tao ang pumupunta sa Gourmet Temple upang magbigay galang. Paliwanag ni Toreco, maraming tao ang pumupunta rito para pataasin ang kanilang food luck. Pagpasok, nakita ni Kamatsu ang maraming food stalls. Kaya, sinubukan ni na Toreco at Kamatsu ang pagkain dito, na ikinatuwa nila, dahil ang bawat ulam dito ay napakasarap. Sabi ni Toreco ang mga sikat na tindahan dito, lahat sila ay may napakagandang food luck. paman hindi lahat ng tindahan ay may food lock. Bigla silang nakakita ng isang malungkot at walang laman na tindahan. Nang makita ang hindi pangkaraniwang ulam na ito, kaya, binili ito ni Toreco para sa kanya. Sa puntong ito, umupa si Toreco ng ship taxi, para dalhin sila sa paligid ng lugar na ito. Malawak pala ang Gourmet Temple, hanggang 80,000 square miles. Kaya, aabutin sila ng tatlong buwan, kung maglakad upang tuklasin ang buong lugar na ito sa hindi inaasahan, napakabilis ng takbo ng ship taxi, kaya napuntahan nila ang iba't ibang lugar sa gourmet temple. Biglang nakita ni Kamatsu ang isang fortune telling shop. Kaya, pumunta siya upang suriin ang kanyang kapalaran, ngunit si Kamatsu ay hindi kasing swerte ni Toreko. Sa puntong ito, nakarating sila sa isang napakalaking kagubatan ng cedar tree. Matapos dumaan sa kagubatan na ito, narating nila ang gitna ng gourmet temple. Sa hindi inaasahan, Napakalaki ng templo. Pagpasok pa lang nila sa loob, nakaramdam sila ng sobrang saya. Dahil ang lugar na ito ang pinagmulan ng food foodlock, at sa loob ay ang gintong estatwa ng maalamat na bisyokuya na si Akasha. Kaya, si Natoreko at Kamatso ay pinagsalikop pang kanilang mga kamay at nanalangin. Paglabas nila, nag-iisip si Kamatso. Hindi niya alam kung bumuti ang swerte niya o hindi, kaya pumunta sila sa isang knife pulling competition. Bagamat walang makakataas ng kutsilyong ito, sinubukan din ni Kamatsu na hilahin ang kutsilyo. Nag-aalala siya kung maaari niya itong hilahin. Sa hindi inaasahan, madaling nahila ito ni Kamatsu, na ikinagulat ng lahat. Ang susunod na kompetisyon ay ang paghahanap ng isang hinog na prutas sa 10,000 cedar trees. Sa hindi inaasahan, hindi sinasadyang natagpuan ito ni Toreko, na labis na ikinagulat ng lahat. Kaya, si Toreko at Kamatso ang naging pinakamaswerteng tao sa Gourmet Temple ngayong taon. Kinabukasan, pumunta si Kamatso sa cake house ni Toreko. Sa hindi inaasahan, nagpakita si Toreko at pinagbantaan siya. Nagsasanay pala siya para takuti ng isang sangkap. Sa puntong ito, sinabi ni Toreko kay Kamatso, ang sangkap na iyon ay tinatawag na surprise apple. Ito ay isang kakaibang uri ng mansanas. Kung mas natatakot ito, mas magiging masarap ang lasa. Sa puntong ito, nakarating sila sa Surprise Island. Sa hindi inaasahan, napakaingay ng lugar na ito. Gumagamit pala ng paputok ang mga tao dito, para takutin ang Surprise Apple, para mas masarap ang lasa nito. Sinabi ni Toreco na kasalukuyang festival ng intimidation, kaya, mayroong 10,000 tao mula sa buong mundo dito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nandito rin si Zanj. Makita pa lang niya si Terry ay natakot na siya biglang nakilala ng isang taste masters ng Aigo si Terry bilang ang maalamat na battle wolf. Napagtanto ni Kamatsu na ang kanyang pangalan ay Apollon. Sa hindi inaasahan, nandito rin sina Tepe at Ren. Hiniling pala ng kanyang guro na pumunta dito, upang magsaliksik sa Surprise Apple. Nang makita ang lahat dito, labis na ikinatuwa ni Kamatsu, ngunit nagtaka siya kung bakit nandito rin ang Taste Master. Ipinaliwanag ni Tina na magkakaroon ng kompetisyon dito, para makita kung sino ang makakapagpatakot sa surprise apple na may pinakamasarap na lasa. Nang makita ang kakaibang mukha ng mga mansanas, nagulat si Kamatsu. Kaya, sinimulan ng lahat na takutin ang surprise apple, na ginawa silang takot na takot. Inilabas din ni Toreko ang kanyang gamit. Nakahiram na pala siya noon ng amplifier stone ni Mel. Pagkatapos ay sumigaw siya, lumikha ng isang napakalakas na hiyaw, na naging dahilan upang manginig ang buong isla na ikinagulat ng lahat. Kaya, sinuri ng taste master ang mansanas ni Toreco. Sinabi niya na ang surprise level nito ay 27. Lumalabas na ang antas ng surprise apple ay niraranggo mula isa hanggang isandaan. Ang surprise apple ni Toreco ay nasa antas 27, kaya, ang presyo sa merkado ay magiging 86,000 dolyar. Ngunit sinabi ng taste master na may nakaabot na sa level 90 noon, na nagpa-excite kay Toreco. Determinado siyang maabot ang level 100. Sa puntong ito, sinusubukan pa rin ang lahat na takutin ang Surprise Apple. Habang si Tepe ay maraming sinasalita, ginagawang nakatulog ang Surprise Apple. Para naman kay Zanj, kahit anong gawin niya, hindi niya magawang takutin ang Surprise Apple. Sa hindi inaasahan, nagluluto si Kamatsu. Nagluto pala siya para kay Toreko, para tulungan siyang makaramdam ng emosyon at sumigaw. Agad na natakot ang Surprise Apple, na umabot sa antas na 28. Biglang may lumitaw na babae. Siya pala si Surara, isang sikat na chef sa mundo na ikalimampu. Sa hindi inaasahan, sa pananakot palang sa mansanas, natakot na ito, umabot sa antas na dalawampu. Ipinaliwanag ni Toreco na maraming paraan para takutin ang surprise apple. Nang makitang pinuri ni Toreco si Surara, sinubukan din ni Ren na takutin ang surprise apple, ngunit umabot lang sa antas na labing siyam ang kanyang level, na ikinagalit ni Ren dahil sa pagkatalo niya kay Surara. Sa hindi inaasahan, natakot niya muli ang surprise apple, at tumaas ito sa level 20, na labis na ikinatuwa ni Ren. Habang si Tepe ay nakikipag-usap pa rin sa surprise apple, na ikinatakot nito sa level 30, dahil siya ay masyadong nagsasalita. Bagamat gaano man ang pagbabanta ni Kamatsu, hindi natatakot ang surprise apple. Ngunit naglabas lang ng tunog si Terry, na ginawang takot ang surprise apple sa level 40. Sa puntong ito, nagpa siya si Toreko na gamitin ang kanyang mga kasanayan sa pakikipaglaban, gamit ang 17 hit nail punch technique, na lumilikha ng napakalakas na shockwave, na naging sanhi ng pagkahimatay ng surprise apple sa takot, bago patuluyang tumaas ang antas nito. Kaya, level 50 lang ang naabot ni Toreko. Sa puntong ito, nagtaka si Toreko, kung sino ang umabot sa level 90. Tatlo pala silang tao, sila ay si Naichiryo, Jiro, at ang boss ng Bishu Kukai, na ikinagulat ni Toreko. Kaya, nagpa siya si Toreko na patuloy na subukan. Biglang nakita ng Taste Master, may tumakot sa Surprise Apple sa level 80. Si Zanj pala, dahil hindi niya kayang takutin ang Surprise Apple, kaya, umutot siya dito, agad itong natakot sa level 80. Sa wakas, si Zanj nagwagi. Kinabukasan, inayos ni na Toreko at Kamatsu na makipagkita kay Sunny sa isang treetop restaurant. Sa hindi inaasahan, mayroon ding sariling DJ ang restaurant na ito, na makakatulong sa mga customer na mag-enjoy sa musika habang kumakain, na tumutugma sa lasa ng pagkain. Sa puntong ito, sinabi ni Kamatsu kay Sunny ang tungkol sa kanilang paglalakbay sa Gourmet Pyramid. Napagtanto na masigasig na tinulungan ni Zebra si Natoreko at Kamatsu, na labis na ikinagulat ni Sunny. Dahil si Zebra ay palaging isang magaspang na tao, mas pinipiling gawin ang mga bagay sa kanyang sariling paraan. Sa sandaling ito, napagtanto ni Kamatsu, huli na si Toreko ngayon. Sabi ni Sunny, hindi ba bagay sa iyo si Toreko, kaya, dapat ikaw ang katim ko. Sa hindi inaasahang pagkakataon, dumating si Toreko, at nagdala pa siya ng baka para sa kanila. Kaya naman, agad na hiniling ni Toreko sa restaurant na maghanda. Sa puntong ito, nagtanong si Sunny, bakit mo ako inimbitahan dito? Gusto pala ni Toreko na tulungan siya ni Sunny na makakuha ng isang sangkap sa listahan ng pagsasanay ni Ichiryo. Ang pagkaalam sa sangkap na iyon ay tinatawag na Shining Gorami na ikinagulat ni Sani dahil ito ay napakaganda at kumikinang na isda tulad ng kristal. Nagalit si Sani, hindi niya maintindihan kung bakit hindi siya binigyan ng foster father ng pagsasanay sa sangkap na ito. Lumalabas na ang sangkap ay matatagpuan sa isang lugar na tinatawag na Death Falls, isang napakalaking talon, na nagbubuhos ng bilyon-bilyong litro ng tubig bawat segundo, na ikinagulat ni Kamatso. Binanggit ni Sunny na kahit ang bala ng kanyon ay hindi makalusot sa talon. Kaya, ang anumang papasok sa talon ay madudurog, na nagpapasaya kay Sunny, dahil ang lugar na iyon ay angkop para sa kanya upang suriin ang kanyang mga nagawa sa pagsasanay. Biglang lumitaw ang isang higanting ahas, na ikinagulat ni Kamatso at Toreco. Queen pala ang pangalan nito, ang alaga ni Sunny. Kinilala ito ni Toreko bilang Mother Snake, isang maalamat na ahas sa mundo ng gourmet. Ngunit si Queen ay maliit lamang, dahil ang Mother Snake bilang matanda ay kasing haba ng Ecuador. Kaya, nagsimula silang sumakay kay Queen, para magsimulang magtungo sa Death Falls. Sa hindi inaasahan, napakabilis ni Queen kaya natakot si Kamatsu. Sa puntong ito, ipinalam ni Sunny sa kanila, ang Mother Snake ay isa ring pambihirang nilalang sa mundo ng gourmet makapangyarihang mga nilalang lang ang makakakita sa mother snake, dahil karamihan sa mga nilalang na nakakakita nito ay kinakain ng mother snake. Sa puntong ito, tumakbo si Queen sa kagubatan, kahit na kinakain ang anumang nakita nito. Lumalabas na ang bilis ni Queen ay umabot sa at 248 milya kada oras. Sabi ni Sunny dahil maliit lang si Queen, kung tumanda na si Queen kaya niyang maabot ang bilis ng kometa. Na nakakagulat kay Kamatsu, bigla siyang nakakita ng prutas na mirror lychee. Kaya, sinabi ni Sonny kay Queen na kunin ito, na ikinakurious ni Sonny at naudyukan siyang tikman ito. Napansin ni Toreko ang isang puno ng baby beef. Kaya, ginamit niya ang kanyang flying knife para kunin ito. Habang parehong nag -e enjoy sa pagkain at pag-inom, si Kamatsu naman ay takot na takot. Sa puntong ito, itinaas ni Queen ang katawan nito ng napakataas, tinulungan silang makita ang buong kagubatan. Napagtanto ni Toreko na malapit na sila sa Death Falls. Kaya, Nakarating sila sa isang malaking ilog, na ikinasasabik ni Sunny na tumalon sa tubig para maligo. Habang si Kamatso ay pagod na pagod dahil kailangan niyang kumapit palagi kay Queen. Sa puntong ito, nakita ni Kamatso ang maraming isda sa ilalim ng tubig. Kaya ginamit ni Sunny ang kanyang buhok upang lumikha ng lambat at nahuli ang lahat ng isda. Pagkatapos inihaw nila ang isda para kainin, na ikinatuwa ng lahat dahil sariwa ang isda dito. Nagdagdag pala ng asin si Kamatso para magdagdag ng lasa. Sa puntong ito, nagtanong si Kamatso, bakit napakalinaw ng tubig dito? Kaya, ipinaliwanag ni Sunny, dahil ang region ng tubig na ito ay naglalaman ng maraming limestone, kasama ang ekosistem sa lawa na ito, upang lumikha ng natural na sistema ng pagsasala ng tubig. Pero lahat ng sustansya dito, nakuha na sa talon. Kaya, nagbigay ito ng maraming sustansya para sa Shining Gorami Fish na nagpapasaya kay Sunny. Kaya naman, agad silang umalis. Sa puntong ito, sinabi ni Sunny kay Toreko, noong nakaraan si Nanay siya ni Gaemon, ang tagapagbantay na pumipigil sa anumang mga nilalang mula sa mundo ng gourmet na pumasok sa mundo ng mga tao. Dahil doon, natutunan niya ang instinct na hindi maintindihan ni Toreko kung ano ang instinct. Sa puntong ito, nakarating sila sa paanan ng talon na ikinagulat ni Kamatsu dahil napakalaki ng talon na ito. Kaya, sinabi ni Sonny kay Queen na dumiretso sa loob. Biglang, nakatagpo sila ng level 48 Mountain Surus. Sa hindi inaasahang pagkakataon, sa itaas ay mayroong elephant kong level 49. Naglalaban pala ang dalawang halimaw, ngunit natamaan sila ng nahulog na bato, dahilan para mahulog ang dalawang halimaw sa talon. Napagtanto ni Toreko na ang dalawang halimaw na ito ay hindi na makakatakas, at sila ay nadurog, na nagpasindak kay Kamatsu, dahil ito ang kapangyarihan ng Death Falls. Si Toreko at Sunny ay nakakita ng mga whirlpool sa ibaba. Parang higanteng washing machine, pero natuwa si Sunny, kaya tumalun siya pababa. Sa hindi inaasahan, nakatayo si Sunny sa tubig. Ginamit pala niya ang kanyang buhok bilang bangka. Sa puntong ito, napansin ni Sani na bumigat si Toreko, at nakita rin ni Toreko na humaba ang buhok ni Sani. Talagang mayroon siyang halos 300,000 libong hibla ng buhok, at ang saklaw ng kanyang pag-atake ay umabot sa isandaan at anim na apat na talampakan. Biglang may lumitaw na level 9 Hipposhark. Kaya, gumamit si Sani ng dalawang hibla ng buhok para mahuli ito, at hinayaan niyang lamunin ito ng buo ni Queen, na ikinagulat ni na Toreko at Kamatso. Ngayon, Patuloy silang sumusulong sa loob ng talon, kaya nagsuot ng protective gear si Kamatso at binuhat ni Toreko si Kamatso. Habang papalapit sila sa talon, naramdaman nilang napakalakas ng pressure dito. Tumama ang mga water jet sa kanilang katawan. Napagtanto ni Toreko na para itong water blade na ginagamit sa paghiwa ng mga diamante. Kaya, gumawa si Sani ng isang kalasag para protektahan sila. Sa puntong ito, napagtanto ni Torreko na napakakalmado si Sunny, at mas humusay siya sa pagkontrol sa kanyang buhok. Sa pagkakataong ito, si Toreko na agad niyang ginamit ang leg knife para hatiin ang talon sa kalahati. Ngunit mabilis na napaatras ang leg knife ni Toreko. Kaya naman, ipinagpatuloy ni Toreko ang paggamit ng 18-hit nail punch, ngunit napaatras din ang kanyang galaw, kaya nag si Torreko. Ngunit na natiling kalmado pa rin si Sunny, at sinabi niya kay Toreco ang tungkol sa kanyang proseso ng pagsasanay. Nang makita niya si Gaimon, hindi man lang pinansin ni Gaimon si Sunny. Ngunit nang makita niya si Sunny sa likod niya, nagulat na siya. Mabilis na napagtanto ni Sunny, lagi siyang tulala sa mukha, na nagpapaisip kay Sunny na baliw siya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, lumitaw ang isang hindi matukoy na level Hercules Dragon na ni Sonny na ito ay isang nilalang mula sa mundo ng gourmet. Pero parang walang pakialam pa rin si Gaemon, kaya, kinailangan itong harangan ni Sonny. Sa hindi inaasahan, napakalakas nito, madaling maputol ang kanyang buhok. Nang nasa panganib si Sonny, nagsimulang kumilos si Gaemon. Sa isang wagayway ng espada lang ay naputol niya ang nilalang sa kalahati, pero parang tulala pa rin siya. Sa puntong ito, nagpasya si Sonny na ipakita sa kanilang dalawa ang resulta ng kanyang pagsasanay. Kaya, ginamit niya ang Multiplied Super Spatula Move, at itinulak ang lahat ng tubig pataas. Lumalabas na ang galaw na ito ay maaaring lumikha ng isang puwang sa loob para sa kanila, na ikinagulat ni Toreko, dahil si Sunny ay nanatiling kalmado. Sinabi ni Sunny kay Toreko na iyon ay instinct. Dahil habang nagsasanay kay Gaemon, napagtanto niyang ang bawat hibla ng buhok ni Sunny ay parang braso, kaya, kailangan niyang mag-concentrate ng husto para makontrol ito. Ngunit iyon din ang kahinaan ni Sunny, dahil kailangan niyang mag-isip ng sobra. Dahil sa galit ni Sunny, agad niyang inatake si Gaemon, ngunit nang matulala na siya, hindi na matamaan ni Sunny si Gaemon. Napagtanto ni Sunny na hindi siya nag-iisip, kaya, mabilis na natalo ni Gaemon si Sunny. Ipinaliwanag ni Gaemon na ito ay instinct, o tinatawag ding intuition ito ang resulta ng pagsasanay at mahabang karanasan ng mga profesional na tinutulungan ng kanilang mga katawan na kumilos sa kanilang sariling mga instinct. Biglang lumitaw ang isang grupo ng mga fly sharks. Kaya naman, ginamit niya ang instinct para atakihin ang mga weak points nila na ikinagulat ni Sunny at sinubukan niya itong dayahin. Pero hindi pa rin niya makuha sa isip niya. Nang subukan muli ni Sunny, sa hindi inaasahan, nagtagumpay siya ngunit kailangan pa rin niya ng higit pang karanasan sa pakikipaglaban. Habang madaling natalo ni Gaemon ang grupo ng pating, sa puntong ito, nagpa siya si Sunny na manatili dito, upang malaman kung paano gamitin ang instinct. Ngayon, sinabi niya kay Toreko, pagkatapos ng pagsasanay, malayang makontrol ni sani ang kanyang buhok, nang hindi na kailangang mag-isip ng labis. Biglang gusto din ni Toreko na subukan ang paggamit ng instinct. Kaya, gumamit siya ng labing walong hit nail punch sa magkabilang kamay, at pinakawala ng tatlumput anim na hit nail punch. Nakapagtataka, napakalakas ng atake ni Toreko, na tumusok sa isang napakalaking butas. Ngunit gumasto si Toreko ng isang milyong kilocalories sa pag-ataking ito, na ikinagulat ni Sunny. Dahil kailangan niyang gumugol ng maraming oras sa pagsasanay ng instinct, samantalang isang beses lang ito sinubukan ni Toreko. Ngayon, nagpatuloy sila sa pagsulong. Naramdaman ni Sani na tinatawag siya ni Queen. Napagtanto niyang binabalaan siya nito tungkol sa isang bagay. Bigla, lumitaw ang isang malaking bundok sa itaas ng talon, na ikinagulat ni na Toreco at Sani, Napagtanto nila na ang bundok na ito ay labing anim na libong talampakan ang taas. Pagkatapos ay gumamit si Toreko ng leg knife, ngunit gumawa lamang ng isang maliit na hiwa. Ngayon, sinabi ni Sani kay Toreko, ang bawat hibla ng kanyang buhok ay makatiis ng halos 700 pounds. Kaya, 300,000 strands ng buhok ay maaring makatiis ng halos 200 milyong pounds. Ngunit nahulaan ni Sonny na ang bundok na ito ay maaring tumimbang ng ilang bilyong pounds. Kaya, hindi siya sapat na malakas upang itulak pabalik ang bundok na ito. Napagtanto ni Toreko, maaring makakounter-attack si Sonny ng maraming beses ng mas malakas. Kaya, nagpa siya siyang hayaan si Sonny na kontrahin ang kanyang pag-atake, at direct ito patungo sa bundok kahit na hindi sigurado kung ito ay magtatagumpay, ngunit nagpa siya pa rin siyang subukan. Kaya, agad na ginamit ni Toreco ang 36 na hit twin nail punch at direktang tinamaan si Sunny. Kaya naman, gumamit si Sunny ng Multiplied Super Spatula na pinarami ng 30, na nag counter sa pag-atake ni Toreco patungo sa bundok. Nakapagtataka, nagtagumpay sila, dahilan para masira ang bundok sa maraming piraso. Ngayon, nakita na nila ang pasukan sa loob ng talon, Ngunit pagod na pagod si Toreko, kaya agad na binuhat ni Sunny si na Toreko at Kamatso sa loob. Buti na lang at ligtas sila, pero napagod din si Sunny. Dahil masyadong malakas ang counter-attack ni Toreko, naubos lahat ng enerhiya niya. Napagtanto ni Kamatso sa pagkakataong ito ay siya na ang tutulong sa kanila. Kaya, nagpa siya siyang hanapin ang Shining Gorami. Nang sinubukan siyang pigilan ni Sunny, sinabi ni Toreko, magtiwala ka kay Kamatso dahil ang kanyang intuition ay hindi nakakaramdam ng panganib dito. Habang nag-aalala si Kamatsu, hindi man lang alam kung may halimaw dito, ngunit sa loob ng kuweba ay masyadong madilim. Kaya kinuha ni Kamatsu ang Melt Stardust Powder para markahan ang kanyang daan pabalik. Sa sandaling ito, nakahuli ng isda si Sunny, ngunit ayaw kainin ito ni Toreko dahil gusto niyang hintayin si Kamatsu. Tanong ni Sunny, bakit ganyan ang tiwala mo sa kanya? Kasi siya may-ari ng foodlock, kaya gagabay sa kanya ang mga sangkap. Sa panig ni Kamatsu, hinahanap pa rin niya ang Shining Gorami. Bigla siyang nakakita ng kumikinang nalawa, at nakita ni Kamatsu ang Shining Gorami. Napagtanto ni Ichiryu na si Natoreko at Sunny ay naghahanap ng level 80 Shining Gorami. Ang level 80 pala ay ang Death Falls, habang ang Shining Gorami ay level 1 pa lang. Kahit na level 1 ito, napakahirap mahuli, dahil mamamatay ito kapag natakot. Maging si Setsuno ay hindi mahuli ang isdang ito, dahil napakasensitibo nito sa malalakas na nilalang. Ngayon, inilabas ni Kamatsu ang kanyang lambat upang hulihin ang mga isda. Nang inaakala niyang nahuli niya ito, sa hindi inaasahang pagkakataon, namatay ang isda. Kaya nag-alala si Kamatsu, dahil alam niyang naghihintay pa rin sa kanya si Natoreko at Sunny. Nakilala ni Kamatsu ang isda na ito nakahawig ng puffer whale, kung magulat, ito ay mamamatay. Kaya, Naging mas maingat si Kamatso at nahuli niya ang isda. Nakapagtataka, nang hawakan niya ito ay agad itong namatay. Sa labas, nakahanap si Queen ng ibang daan papunta sa talon. Habang paulit-ulit na nabigo si Kamatso, sa puntong ito, hindi niya alam kung ano ang gagawin. Bigla siyang nakakita ng isang patak ng mantika na bumagsak. Napagtanto ni Kamatso na ang panday na ito ay puno ng mantika. Nakapagtataka, kapag nasa loob ng mantika, ang isda ay hindi na natatakot kay Kamatso. Kaya, nagsimulang kumikinang ang Shining Gourami Fish. Habang naghihintay si Natoreko at Sunny kay Kamatso, hindi nila alam kung paano makakatakas dahil pareho silang pagod. Biglang bumalik si Kamatso at nagdala ng dalawang kahon ng Shining Fish na ikinatuwa ni Natoreko at Sunny. Kaya, ang susunod na bagay na dapat gawin ay upang makahanap ng isang paraan para makalabas upang ihanda ang nagniningning na isda. Biglang sumulpot si Queen na ikinagulat nila na ni Sunny na dumaan si Queen sa isang siwang ng bato para makarating dito. Kaya, tumalon sila sa bibig ni Queen para ilabas silang lahat dito. Sa wakas, nakatakas ang grupo ni Toreko sa labas. Ngayon, ipinakita sa kanila ni Kamatsu ang Shining Fish na ikinagulat ni na Toreko at Sunny dahil maganda itong kumikinang. Inakala ni Toreko na pinatumba ni Kamatsu ang mga isdang ito na naging manhid. Pero hinaplos lang pala sila ni Kamatsu. Napansin din ni Toreko sa loob ng kahon ang isang premium na mantika, at ang mantika na ito ay nakuha mula sa mga halaman sa hanay ng bundok. Ngayon, nagpa siya si Kamatsu na iprito ang isda na sinamahan ng mantika na ito, na ikinatuwa ni na Toreko at Sunny. Kaya nagsimulang magluto si Kamatsu. Una, pinainit niya ang mantika, pagkatapos, iginulong ang isda sa harina. Magkakaroon daw ng special ingredient, na nagpapakurious kay Sunny, kaya... Nagsimulang magprito si Kamatsu ng isda. Nakikita ang mga isda na umiinit sa mantika at kumikinang, na nagpapasaya kay Sunny. Naamoy ni Toreko ang bango nito. Sa wakas, natapos na ni Kamatsu ang pagprito ng isda, kaya, nagpasya si Sunny na maghanap ng angkop na lugar na makakainan. Sinabi niya kay Queen na magunat ng diretsyo, dinala sila sa langit, na ikinagulat ni Kamatsu, dahil si Queen ay maaring umabot ng halos 3,000 talampakan ang taas kaya nagsimula silang kumain ng isda nang subukan nilang kumagat naramdaman agad ni Toreko ang malutong na texture ng isda sa hindi inaasahan ang sarap nito na ikinatuwa nilang lahat napagtanto ni Sani na nakabawi ka agad ang kanyang enerhiya ngunit pakiramdam niya ay may kulang pa rin sinabi ni Kamatsu na mayroon pa siyang espesyal na sangkap ang milk stardust powder pala na nakakagulat kay Sani sinabi ni Toreko na ang milk stardust ay magpapahusay sa lasa ng ulam kaya, kinuha ni Kamatsu ang Milk Stardust Powder. Nang iwisik ni Sunny ang Milk Stardust sa pritong isda, sa hindi inaasahan, mas lalong umilaw ang isda. Kaya, nagpa siya si Sunny na subukan ito. Naramdaman niya ang masarap na lasa na kumakalat sa kanyang bibig, na nakatulong sa gourmet cells ni Sunny na mag-evolve. Habang si Toreko ay lumuluha, dahil sa sobrang sarap. Sa wakas, natapos nila ang kanilang pagsasanay sa Death Falls. Ngayon, umaasa si Kamatsu na magkakasamang maglalakbay ang Four Heavenly Kings. Pero ayaw talaga ni Sonny kay Zebra, masyado kasi siyang magaspang, samantalang toxic ang katawan ni Koko. Ngunit na pagtanto ni Toreko, kung muling magkakasama ang Four Heavenly Kings, si Kamatsu ang higit nilang kailangan. Ngayon, nakauwi na si Toreko at Kamatsu. Kaya naman, nagluto si Kamatsu ng bagong ulam para kay Toreko, na nagpasaya sa kanya. Biglang dumating ang alaga ni Melk na si Pochico para hanapin sila. Pareho pala silang pinadalhan ni Melk ng sulat. Sinabi niya na, siya ay nagpapanday ng isang set ng mga kutsilyo sa kusina para sa isang sikat na chef na nagngangalang lulubo. Ngunit kulang siya ng isang huling sangkap, kaya gusto niya ang tulong ni Natoreko at Kamatso upang mahanap ang sangkap na iyon. Ang sangkap pala na kailangan niya ay Diamond Fig Crystal, isang prutas na minsan lang namumunga bawat sampung taon. Ngunit ito ay isang napakabihirang at mahalagang sangkap. Biglang iniulat ng TV na mayroong isang kompetisyon na inorganisa ng IGO at ang premyo ay ang bihirang Diamond Fig Crystal na Prutas. Nakakagulat si Natoreko at Kamatsu dahil ito ay lumitaw sa tamang oras. Kaya, pumunta sila sa kompetisyon. Ngayon, pumunta rin dito si Melk para sumali sa kompetisyong ito. Hindi makita ni Kamatsu si Pochiko kahit saan. Nakatayo pa rin pala ito nagmamasid bilang kanyang isang ugali. Pagsapit ng gabi, magsisimula na ang gourmet art competition. Ipinakilala ni Tina ang premyo bilang isang higanteng diamond fig crystal na prutas na ikinagulat ng lahat. Habang ang mga hurado ay bibigay ng puntos ng pinakamagagandang pagganap na kanilang makita. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang unang contestant ay si Sunny. Kaya, ginamit niya ang kanyang buhok para magpalilok ng mga bato na ikinagulat ng lahat dahil ang kanyang pagganap ay napakaganda. Ngunit napagtanto ni Toreco na mahal pa rin niya ang kanyang sarili gaya ng dati. Kaya, binigyan ng tatlong judges si Sunny ng 275 puntos. Ngayon, ang susunod na kalahok ay si Kamatsu. Kaya naman, naghanda siya sa pagluluto. Gumagawa pala siya ng cake mula sa diamond fig crystal. Sa wakas, natapos na rin magluto si Kamatsu ang makitang napakaganda ng cake ni Kamatsu at may laman na diamond fig crystal sa loob, nakakagulat ang lahat. Ngunit binigyan lamang ng tatlong judges si Kamatsu ng isandaan at siyamnaputlimang puntos. Nakakain na pala itong judge na ito. Habang si Sunny ay buo pa rin ang tiwala na walang makakalampas sa kanya. Ngayon, si Melk na. Agad niyang ginamit ang kanyang kutsilyo para putulin ang prutas na diamond fig crystal. Pagkatapos nilagyan niya ng alkohol para gawing diamond fig crystal jelly kaya ang kanyang ulam ay kumikinang ng maganda, na nagpapasaya sa lahat. Kaya, binigyan ng mga hurado si Melk ng 285 puntos. Sa pag-aakalang mananalo si Melk, sa hindi inaasahang pagkakataon, sumali rin si Jiro sa kompetisyong ito. Kaya, agad niyang inihanda ang Diamond Fig Crystal na prutas na sinamahan ng alak, at lumikha ng Fire Lion Dancing, na nagpasaya sa lahat. Kaya binigyan ng judges si Jiro ng dalawandaan at puntos. Ngayon, si Toreko naman. Habang hindi alam ng lahat kung ano ang gagawin niya sa mga batong ito, sinuntok ni Toreko ang bato, dahilan upang ito ay sumabog at pumailang lang sa langit, na lumikha ng isang magandang fireworks display. Sa pag-aakalang si Toreko ang mananalo, ngunit na pagtanto ng lahat na hindi niya ginamit ang Diamond Fig Crystal, kaya, natanggal si Toreko. Biglang umakyat si Pochiko sa higanteng prutas na Diamond Fig Crystal, na ikinagulat ng lahat, hindi alam kung ano ang binabalak nitong gawin. Kaya, umakyat ito sa tuktok ng prutas na diamond fig crystal, at pinapula ang katawan nito. Sa hindi inaasahan, pinakinang ng enerhiya ni Pochiko ang diamond fig crystal na prutas, na ikinatuwa ng lahat ng tatlong judges. Kaya, Binigyan nila si Pochiko ng 300 puntos, at nanalo si Pochiko sa kompetisyon na ito, na nagpasaya sa koponan ni Toreko. Biglang binigay ni Pochiko itong Diamond Fig Crystal na prutas kay Melk, na niya. Kinabukasan, si Natoreko at kamatso ay umaakyat ng bundok. Papunta na pala sila sa Autumn Mountain. Napagtanto ni Kamatsu na napakalaki ng bundok na ito. Ipinalam ni Toreko kay kamatso na ang bundok na ito ay 65,000 talampakan ang taas. Dahil ang bundok na ito ay mayroon lamang isang panahon ng taglagas, ang mga sangkap dito ay hinog at masarap lahat. At narito ang isang prutas na tinatawag na sapir, na naglalaman ng maraming carbonated na tubig sa loob, na naging dahilan upang gusto itong matikman ni Toreco. Biglang dumating din si na Terry at yon. Lumalabas na si Terry ay may napakatalas na pang-amoy, na maaaring makatulong sa kanila na mahanap ang sapir na prutas. Napansin ni Kamatso na lumaki na si Terry. Ngayon, nakakita si Kamatso ng ilang ubas, kaya, sinadya niyang mamitas ng mga ito. Sa hindi inaasahan, sila pala ay Dancing Grapes Level 30. Nang sasalakayin na sana nila si Kamatsu, binantaan sila ni Terry at tumakas. Noon lang napagtanto ni Kamatsu, napakadelikado ng gubat na ito. Bigla silang nakakita ng isang kuyog ng level 25 na mga bubuyog. Napagtanto ni Toreko na napakalason nila, kaya, kailangan nilang tumakas. Sa hindi inaasahan, nadapa si Kamatsu. Nang salakayin siya ng kuyog ng mga bubuyog, sa sandaling iyon, nagpakita si Coco upang iligtas si Kamatsu, na nagpasaya sa kanila. Napansin ni Kamatsu na lalong lumaki si Kiss. Dumating din pala si Coco dito para hanapin ang prutas na sapir. Biglang dumating din si Sunny at Queen. Ang kanilang layunin ay hanapin din ang prutas na sapir. Kaya, iminungkahi ni Sunny, makipagkompetensya sila upang makita kung sino ang unang makakahanap ng prutas na sapir. Ngunit mahahati sila sa grupo si Toreko kasama si Terry, si Coco kay Kiss, si Sonny kay Queen, at ang panghuli, si Kamatsu kay Yun, na ikinatuwa ng lahat. Kaya, agad silang umalis upang hanapin ang prutas na sapir. Pero hindi nila alam na sinusundan pala sila ng halimaw. Ngayon, si Coco ay lumipad sa langit upang magmasid, habang si Sonny at Queen ay tumawid sa kagubatan. Nagagamit pala ni Queen ang kanyang dila para makadama, kaya, makakatulong siya sa paghahanap ng prutas na sapir. Habang si Terry ay ginamit ang kanyang ilong sa pagsinghot, biglang nakakita si Kamatso ng chestnut rice ball na ikinatuwa niya, kaya, hindi sinasadyang nahiwalay siya kay Toreko. Sa hindi inaasahan, napaihi si Terry, dahilan para magsitakas ang mga natakot na puno. Dahil doon, natagpuan sila ni Kamatso. Biglang nakita ni Terry ang dalawang level 33 mutton boars, kaya agad nilang inatake si Toreko. Napagtanto niyang napakabilis ng kanilang bilis at natamaan ng isa sa kanila si Toreco. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nahuli si Kamatso, kaya naman, hinabol sila ni Toreco at Terry. Napagtanto ni Toreco na gusto siya ni Terry na sumakay sa kanya, kaya, tumalun siya sa likod ni Terry. Sa hindi inaasahan, napakabilis ni Terry, kaya naabutan nila ang Mutton Boars. Bigla silang lumikha ng alikabok na ulap at nawala ng masubaybayan si Toreco kay Kamatso ngayon, dumating na rin si Nakoko at Sunny. Napagtanto nilang nasa tuktok ng bundok si Kamatsu. Bagamat alam nilang lubhang delikado ang pag-akyat sa bundok dahil sa ihip ng hangin, determinado si Terry na umakyat. Bigla silang tinamaan ng ihip ng hangin. Buti na lang at tinulungan ni Kiss na itulak si Terry pataas. Agad ding tinulungan ni na Sunny at Queen si Toreko. Kaya, naabutan ni Terry ang mountain boars at natalo sila. Biglang pinahinto ni Kamatsu si Toreko, dahil napansin niya ang isang kawan ng mga sanggol na mutton boars. Napagtanto ni Coco na napakahina ng kanilang mga katawan dahil kulang sila sa pagkain. Lumalabas na nakikipagkompetensya sila sa iba pang mga halimaw para sa pagkain. Kaya, wala silang sapat na pagkain para pakainin ang kanilang mga sanggol. Biglang may napansin si Terry sa tuktok ng bundok. Kaya naman tumakbo agad si Terry. Dito pala sa taas ang hinahanap nilang punong sapir. Ngayon, umakyat na rin ang lahat. Napagtanto nila dahil sa mga ulap, hindi nakikita ng kawan ng Mountain boars ang lugar na ito. Kaya, pinitas ni Toreco ang mga prutas na sapir para ibahagi sa lahat. Sa hindi inaasahan, nang kumagat siya, gumubulwak ang carbonated na tubig sa kanyang bibig. Maraming iba't ibang lasa ng prutas sa taglagas ang naramdaman ni Toreco, na ikinatuwa ng lahat, dahil masyadong masarap ang lasa nito. Kinabukasan, si Toreco ay nakasakay kay Terry na labis niyang ikinatuwa dahil napakabilis ng takbo ni Terry. Sa panig ng kay, nagpoproseso sila ng maraming pambihirang sangkap. Ngayon, lumitaw ang sous-chef assistant na nagngangalang Naiseni. Lumalabas na naghahanap siya ng sampung libong chef sa buong mundo para dalhin sila sa mundo ng gourmet bilang mga alipin. At nangongolekta sila ng maraming bihirang sangkap upang matulungan ang mga miyembro ng bisyokukay na mag-evolve ng kanilang mga self. Ngayon, nakita niya si Tommy. Nang makitang mabilis na gumaling si Tommy, nagulat siya. At siya ay nagiging mas malakas upang maghanda para sa paghihiganti laban kay Toreco. Sinabi ni Naisen na ang mahalagang gawain ngayon ay ang paghahanap ng mga bihasang chef. Pero sabi ni Stargen, napakahirap daw ang pagkidnap sa mga chef mula sa top 100 dahil bukod sa husay sa pagluluto, mayroon din silang combat ability. Gayon paman, kailangan pa rin nilang planuhin ang pagkidnap sa kanila upang matulungan ang kanilang boss na kontrolin ang lahat ng sangkap sa mundong ito. Maaring kailanganin pa nilang maglabas ng ilang nitro, kaya, tututukan nila ang pag-atake sa mga 7-star na restaurant. Ngunit sinabi ni Starjen na mayroon pa rin napakahusay na chef sa labas ng top 100. Sa panig ni Kamatsu, nagluluto pa rin siya sa isang 6-star restaurant. Ang mga lutuin ni Kamatsu ay mukhang napakaganda, na nagpapasaya sa lahat, at napakasarap din ng lasa nito. Ngayon, kinuha ni Kamatsu ang listahan ng nangungunang isandaang chef sa mundo upang makita, kaya, ang kanyang pangarap ay makapasok sa listahang ito. Biglang nakita ni Kamatsu ang pangalan ni Otake na ikinagulat ni Kamatsu. Kaya, nang gabing iyon ay hinanap ni Kamatsu si Otake. Malapit na magkaibigan pala sila. Nang makitang napakaganda ng Seven Star Restaurant ni Otake, natuwa si Kamatsu. Narinig din ni Otake na matagumpay na ginawa ni Kamatsu ang Century Soup. Ngunit hindi naintindihan ni Otake kung bakit hindi kinomersyal ni Kamatso ang Century Soup, kung gayon, maaari siyang lubos na pahalagahan ng Aigo. Sa hindi inaasahan, alam din ni Otake na si Kamatso ay naglalakbay kasama si Toreko, kaya, sinabi niya kay Kamatso, matuto kang kumita ng pera mula sa iyong mga ulam, dahil sa mundong ito, kung walang pera, hindi mo makakamit ang anumang bagay na malaki. Ngayon, napagtanto ni Kamatso na si Otake ay marami nang nagbago. Pareho rin pala silang may malapit na kaibigan na nagngangalang Yume. Ngunit sinabi ni Otake na nakalimutan niya si Yume, na ikinagulat ni Kamatsu. Biglang, sa labas, isang GT Robo ang nagbigay pansin sa restaurant ni Otake. Sa panig ni Toreko, kasama niya si Terry na patungo sa Bayatop 8, na nag-aalala sa mga gwardya, sa takot na muli niyang masira ang kanilang pader. Ngunit tumalon si Terry ng napakataas at dinala si Toreko sa loob, na ikinagulat ng mga gwardya, dahil ang lakas ng paglukso ng Battle Wolf ay nakakatakot. Ngayon, pumasok na si Toreko sa loob, at nakita niya na ang Rainbow Tree ay lalong lumaki. Bigla ding dumating si Coco dito. Papunta na rin daw si Sunny dito, at si Zebra ay hindi niya alam kung nasaan siya. Nagtitipon pala dito ang Four Heavenly Kings, para hanapin ang full course menu ni Ichiryo. Ngayon, pareho na silang pumasok sa kuweba. Naalala ni Toreko noong bata pa siya, minsang sinabi ni Ichiryo, itinago niya ang kanyang lihim na sangkap sa Bayatope 8 na nagpasigla sa grupo ni Toreco. At sinabi niya sa kanila, kapag mayroon na silang sapat na lakas, dapat nilang hanapin ito. Kaya, agad na nagpunta ang buong grupo upang maghanap. Ngayon, nakita ni na Toreco at Coco ang isang napakalaking treasure chest. Bata pa lang pala sila, sinubukan nilang gumawa ng paraan para mabuksan ang chest na ito, ngunit nabigo ang lahat. Napagtanto ni Coco na hindi ito isang chest sa mundo ng mga tao biglang may lumitaw na halimaw. Kinilala ito ni Toreko bilang Badger Cock Level 74. Kaya, nagpa siya si Coco na labanan ito, upang hayaang buksan ni Toreko ang kaban ng kayamanan. Ngayon, inilagay ni Toreko ang lahat ng kanyang lakas sa 36 hit twin nail punch attack, at tinamaan niya ang pressure chest. Sa panig ni Kamatsu, naghahanda siyang tikman ang mga pagkain ni Otake. Biglang nakilala siya ng mamamahayag bilang si Kamatsu, ang matagumpay na nagluto ng century soup ngayon, nakita ni Kamatsu ang cake ni Otake at nagulat siya, dahil ang cake na ito ay gawa sa mga mamahaling sangkap. Bigla niyang nakita si Otake na nagbibigay ng pera sa mama mahayag, kaya, nakapagsulat sila ng magandang artikulo para sa kanyang restaurant. Sa panig ni Toreko, hindi pa rin niya mabuksan ang chest. Habang sinusubukang pigilan ni Coco ang halimaw, kaya, gumamit siya ng poison armor. Tumalon si Coco at pinabagsak ang halimaw sa isang tama lang, na ikinagulat ni Toreko. Saglit lang pala niya itong pinatulog. Bagamat napakalakas ng mga atake ni Toreko, hindi pa rin niya may buka ang chest. Biglang napansin ni Coco na humihina ang mga dekoryenteng alon ng treasure chest, kaya, kung umatake pa siya ng isang beses, baka mabuksan na niya ang chest. Ngayon, naalala ni Toreko na sinabi ni Ichiryu na ang kanyang full course menu ay napakasarap. Kaya, nagpa si Toreko na kailangan niyang kainin ito inilagay ni Toreko ang lahat ng kanyang lakas sa 36 hit nail punch sa muling pag-atake. Sa panig ni Kamatsu, nakita niya ang mga lutuin ni Otake na lahat ay maluho, ngunit hindi ito nagustuhan ni Kamatsu. Habang ipinagmamalaki ni Otake ang kanyang mga lutuin, kumilos ang GT Robo ng Bishokukai. Sa sandaling ito, napagtanto ni Kamatsu na ginagawa lamang ito ni Otake para sa pera, nang hindi isinasaalang-alang kung ang mga customer ay nasiyahan sa pagkain o hindi na nagpagalit kay Kamatsu, at naalala niya ang masasayang mukha ng mga tao, nang kainin nila ang kanyang pagkain. Kaya, napagtanto ni Kamatsu na ang pagpapasaya sa mga tao sa kanilang pagkain ay napakahalaga, habang ginagawa lamang ito ni Otake para sa katanyagan. Ngayon, sinabi ni Koko kay Toreko na subukan muli. Kaya, naalala ni Toreko ang kanyang mahigpit na proseso ng pagsasanay, at sinubukan niyang ilabas muli ang 36 Heat Nail Punch sa hindi inaasahan, bumukas ang chest na labis na ikinatuwa ni Natoreko at Coco. Nakakita si Coco ng malalakas na alon ng kuryente na nagmumula sa labas, at pakiramdam ng lahat ng sikat na chef sa buong mundo, may isang sangkap na tumatawag sa kanila. Ngayon, binuksan ni Natoreko at Coco ang chest, at nakita nila sa loob ang isang buto, na ikinagulat nilang dalawa, hindi alam kung ano iyon inakala ni Toreko na niloko siya ng matanda, habang napagtanto ni Kamatsu na naririnig din ni Otake ang boses ng mga sangkap. Biglang naisip ni Otake na, nagseselos si Kamatsu sa kanya, dahil nakapasok siya sa top 100, na ikinadismaya ni Kamatsu kay Otake. Ngunit sinabi ni Kamatsu, makikipagtulungan siya kay Toreko, at aakyat sa tuktok sa kanilang sariling paraan. Nang makaalis si Kamatsu, pinag-isipan ni Otake ang kanyang sinabi. Bigla siyang dinukot ng GT Robo sa sandaling ito, napagtanto ni Ichiryu na nakuha ni Toreko ang kanyang lihim na sangkap na nagpapasaya sa kanya. Habang hinahanap ni Toreko si Ichiryu, ngunit wala na siya. Naisip ni Coco na tiyak na may nakatagong kahulugan ang appetizer ni Ichiryu. Kinabukasan, kinuha ni Toreko si Kamatsu para magpagupit, kaya binigyan sila ng barbero ng dessert. Ang barbero pala dito ay parehong bihasang hairdresser at isa ring chef. Nang kakain na si Toreko ay pinigilan siya nito. Ito pala ay kailangan nilang parehong maggupit ng buhok at kumain ng sabay. Ngayon, napansin niyang nasa maayos na kondisyon ang buhok ni Toreko, dahil marami siyang nakain na masusustansyang pagkain, kaya, napakalusog ng buhok ni Toreko. Pagkatapos ni Shampoo niya ang buhok ni Toreko, naikinagulat ni Kamatsu, dahil parang nagmamasa ng bigas ang mga galaw niya. Nang matapos ang buhok ni Toreko, si Kamatsu naman ang nagpakaginhawa sa kanya, dahil napakagaling niyang magmasahe sa anit sa hindi inaasahan, napansin niyang na-pressure si Kamatsu nitong mga nakaraang araw. Kaya, gumawa siya ng beefsteak para sa kanilang dalawa, na ikinatuwa nila, dahil ang karne ay malambot at masarap. Sa hindi inaasahan, ngayon lang siya gumupit ng buhok, na ikinagulat ni Kamatsu, dahil hindi niya ang bumagsak ang buhok sa pagkain. Ngunit gumawa siya ng bagong hairstyle para kay Toreko, na ikinagulat niya. Sa hindi inaasahan, ginupitan din si Kamatsu tulad ni Setsuno, habang si Toreko naman ay kamukha ni Jiro. Dahil sa sobrang saya niya, binigyan niya silang dalawa ng kakaibang hairstyle na ikinagalit ni Toreko. Sa kabutihang palad, mayroon siyang siwid upang matulungan ang kanilang buhok na tumubo ng mabilis. Kaya, bumalik sa normal ang kanilang buhok. Bigla ding dumating si Coco. Habang naghihintay na magpagupit si Coco, sumubok ng panibagong ulam si Toreko na ikinatuwa niya dahil lahat ng dessert dito ay masarap. Sa wakas, natapos na rin silang magpagupit. Ngayon, na-curious si Kamatso kung ano ang hinahanap nila noong nakaraan. Kaya, sinabi ni Koko kay Kamatsu, sa loob ng Bayatop 8 ay may isang sangkap sa full course menu ni Ichiryo. Ngunit ang Bayatop 1 na lang ang hindi pa nahahanap na lokasyon ng sangkap, dahil masyadong malawak ang lugar. Nakapagtataka kay Kamatso, ano ang pitong sangkap ni Ichiryo. Ngunit hindi rin ito alam ni Toreko. Kaya noong nakaraan, hiniling nila kay Setsuno na tulungan sila. Nakilala niya ang binhing ito bilang milyon na isang uri ng halaman na tumutubo sa mundo ng gourmet. Ngunit napansin ni Setsuno, may tinatawag itong binhi. Biglang ipinaalam ni Kamatsu kay Toreko, na narinig niya ang tinig ng binhing iyon. Umabot sa pitong boses ang narinig niya, na ikinagulat ni na Toreko at Koko. Kaya, pinayuhan ni Kamatsu si Toreko, na hayaan siyang makita ang mga sangkap na iyon. Samantalang si Ichiryo ay tuwang-tuwa, dahil nakalapit na siya sa base ng kay sa hindi inaasahang pagkakataon, maraming bantay sa labas. Sa loob, marami silang nakidnap na chef. Nabalitaan ni Head Chef Kurumado na si Ichiryo ang pumunta dito mag -isa. Kaya naman, agad niyang iniutos na tipunin ang lahat ng miyembro at makapangyarihang nilalang ng organisasyon. Sa panig ni Toreko, biglang nahanap sila ni Ren. Inanunsyo niya na may apurahang kahilingan ng direktor na si Mansam. Kaya, agad na bumalik ang grupo ni Toreko. Ang lugar na pinuntahan nila ay ang Gourmet Prison. Nang makita nila si Love, nabighani na naman agad si Natoreko at Kamatsu. Sa hindi inaasahan, hindi rin siya napigilan ni Koko. Nang malaman niyang hindi dumating si Zebra, bigong kinansela ni Love ang kanyang alindog. Sa sandaling ito, nag-isip si Kamatsu, anong mahalagang gawain ang kailangan na tipunin ang Four Heavenly Kings. Sinabi ni Love na nawala si Patch. Napagtanto ni Kamatsu na siya ay isang taste master. Kaya, gusto niyang hanapin nila si Patch, kung saan siya nawala ay sa Death Season Forest. Ngunit bawat ilang taon, ang kagubatan ay nagyayelo, at pumunta siya sa kagubatan upang makahanap ng isang puno na tinatawag na Sweet Do Tree. Kinilala ito ni Toreko bilang isang maalamat na puno. Kaya naman, agad na pumasok sa gubat ang grupo ni Toreko. Sa puntong ito, nahuli sila ni Love na nagbabalat kayo bilang matandang si Noel. Nagtaka si Kamatsu, hindi alam kung ano ang Sweet Do Tree. Kaya, sabi ni Toreco sa kanya, ang katas ng sweet Tree ay napakatamis, at ito ay natutunaw sa bibig kapag kinakain. Nakahanap si Ren ng telepono mula sa Aigo. Biglang may lumitaw na halimaw. Kinilala ito ni Toreco bilang isang level 35 bison frog. Kaya, inatake nila ang grupo ni Toreco. Buti na lang at nagpakita si Sunny para tulungan sila. Nahuli din pala siya ni Love na suotin ang damit ni Noel. Sa hindi inaasahan, marami pa ring bison frogs. Bigla silang umalis. Nakaamoy si Toreko ng napakatamis na bango. Nakilala niya ang bango na ito na galing sa Sweet Do Tree. Sa panig ni Zebra, nakikipaglaban siya sa isang higanteng paniki. Isang suntok lang ay napabagsak na niya ito, habang si Love ay galit na hindi niya nakita si Zebra. Lumalabas na ang kondisyon para makalaya si Zebra sa bilangguan, kailangan niyang maghanap ng isandaang bagong sangkap, at mahuli ang limandaang mapanganib na mga kriminal. Sa panig ni Toreko, sinusunda nila ang bango, kaya, natagpuan nila ang matamis na puno ng hamog, na nagpapasaya sa kanila. Biglang nakita ni Kamatsu si Johan, isang empleyado ng Aigo. Kaya, pinakain nila siya, tinutulungan siyang mabawi ang kanyang lakas. Tinanong siya ni Coco kung nasaan si Patch. Sa hindi inaasahan, ligtas pa rin si Patch, at napakasaya na makita si Kamatsu. Kaya naman, hiniling niya kay Kamatsu na tulungan siyang magluto ng sweet do tree, na ikinagulat ng lahat, at sinabi niya sa kanila na subukang kainin ang sweet do tree. Kaya, naghiwa si Toreko ng isang piraso at tinikman ito. Sa hindi inaasahan, masarap ang lasa nito, parang pudding cake. Pati ang mga dahon ay lasa ng sugar egg cakes. Naramdaman ng lahat na masarap ito, pero hindi alam ni Patch kung paano balansehin ang lasa ng sweet do tree. Kaya, gusto niyang magluto si Kamatsu ng ulam, para pasiglahin ang kanyang panlasa. Ngunit sinabi ni Sunny na may darating na snowstorm at mabangis na hayop, wala silang oras upang manatili dito. Ngunit tumanggi pa rin si Patch na umalis. Biglang may naisip si Kamatsu, pwede silang magluto ng sweet do Habang si Sunny ay nagpunta para kumuha ng candy icicles, si Coco ay nangulekta ng chocolate boulder. Gumawa si Kamatsu ng isang higanteng oven para magluto ng cookies, kaya, pinalamutian nila ng magkasama ang sweet do Nais pala ni Kamatsu na gawing Christmas tree ang punong ito. Sa puntong ito, ibinalik ni na Toreko at Koko ang iba pang sangkap. Bigla nilang natuklasan ang isang halimaw na lumitaw. Ito pala ay isang level 70 swordhorn. horn. Ngayon, naunawaan na nila kung bakit tumakas ang bison frog, kaya inatake nito si Toreko. Ginamit ni Toreko ang fork shield para harangin ito. Natuklasan ni Ren ang isang kawan ng mga sword horns sa likod nila. Kaya sinabi ni Toreko kay Kamatsu na tumutok sa pagluluto ng Sweet Dutri upang makagambala sa mga halimaw na ito. Kaya't magkasamang sinubukan ni Toreko, Sunny, at Coco na pigilan ang swordhorns. Habang sinusubukan ni Kamatsu na palamutihan ang Sweet Dutri, sa puntong ito, inilabas ng tatlo ang kanilang gourmet cells para takuti ng mga halimaw. Sa hindi inaasahan, na kompleto ito ni Kamatsu, na naging ng pagkinang ng Sweet Dutri, naglalabas ng napakainit na sinag ng sikat ng araw, na tumulong sa pagpapatahimik sa swordhorns. Nang susubukan na ito ni Toreko, sinabi ni Patch na kailangan nilang dalhin ang Sweet Dutri na ito kay Mansam, na ikinagulat nila. Ngayon, bumalik ang buong grupo para salubungin si Mansam. Dahil Pasko raw ngayon, kaya, sabay-sabay silang mamigay ng pagkain sa mga bata hiniwal na pala nila ang sweet Dutri sa iba't ibang cake para ipamahagi sa mga bata sa bisperas ng Pasko. Napagtanto ni Mansam na hindi pa rin dumarating si Zebra. Kinokolekta niya pala ang kanyang full course menu. Kaya naman, agad na tinawag ni Mansam ang kanyang alaga. Sinabi niya na si Ricky ay kasalukuyang napakalakas, ang antas nito ay 70. Kaya, tinawag ni Toreco si Terry, ngunit hindi niya alam ang antas ni Terry. At tinawag ng buong grupo ang kanilang mga alagang hayop, upang tulungan silang magdala ng mga regalo sa mga mahihirap na bata. Sa puntong ito, sinabi ni Koko kay Toreko, pagkatapos ng misyon na ito, kailangan nilang pumunta sa Gourmet Casino para maghanap ng sangkap na hiniling ni Ichiryo. Ngayon, natapos na silang pumila at handa ng umalis, at hinati nila ang kanilang mga sarili sa iba't ibang mahihirap na bansa. Sinabi ni Mansam kay Kamatsu. Karamihan sa mga sangkap at pondo na nakolekta ng Aigo, lahat na iyon ay ipinamahagi sa mga mahihirap na bansa. Sinabi ni Mansam na si Toreko at ang iba pa sa Four Heavenly Kings, lahat ay nagmula sa mahihirap na bansa, na ikinagulat ni Kamatso. Binanggit din ni Mansam ang Morse Oil na natagpuan ni Kamatso, na ginamit sa pagprito ng Shining Gorami Fish, ito ay isang premium na langis. Kaya, maaring malapit na siyang mapabilang sa nangungunang isandaang chef na ikinabigla ni Kamatso. Sa panig ni Ren, excited siya, dahil nakasama niya si Toreko. Sa puntong ito, ang bilis ni Terry ay higit sa 200 milya kada oras, kaya, malapit na silang makarating. Ipinakita ni Ren kay Toreko ang bagong Igo level gauge, na maaaring masukat ang level ng mga monsters sa ibaba ng level 100. Kaya, agad na sinukat ni Ren ang level ni Terry. Mabilis silang nakarating sa destinasyon. Sa hindi inaasahan, napakatiwangwang ng lugar na ito, dahil nawasak ito ng digmaan. Bigla silang nakakita ng isang bata na hinuli ng isang higanteng gagamba. Agad siyang iniligtas ni Toreko, at natalo niya ang gagamba. Sa puntong ito, sinabi ng bata na ang kanyang nakababatang kapatid ay gutom na gutom, kaya, dinala ni Toreko ang bata upang hanapin ang kanyang nakababatang kapatid. Sa panig ni Mansam, dumating sila, at nagsimulang mamigay ng mga regalo sa lahat, na labis na nagpasaya sa mga bata. Nang makitang masayang kumakain ng mga bata, ginamit ni Kamatsu ang morse oil para magprito ng manok para sa mga bata. Biglang may nakita sila sa langit. Sa panig naman ni Sunny, namamahagi din siya ng mga laruan at pagkain sa mga bata. Kaya naman, ginawang Christmas tree ni Sunny ang kanyang buhok na ikinatuwa ng mga bata. Nakakita rin si Sunny ng maliwanag na liwanag sa kalangitan. Sa panig naman ni Coco, namamahagi rin siya ng mga regalo. Bigla siyang nakakita ng isang gutom na babae, kaya binigyan siya ni Coco ng isang tinapay na ikinatuwa niya. May nakita din si Coco na kumikinang. Sa oras na ito, pumunta si Zebra sa isang isla. Bigla siyang inatake ng isda, kaya ginamit ni Zebra ang kanyang kidlat para talunin ito, at ginawa itong inihaw na isda, na nagpasaya sa mga bata rito, sa pag-aakalang dumating si Zebra upang bigyan sila ng pagkain. Bigla rin siyang nakakita ng maliwanag na liwanag sa langit. Sa panig ni Toreko, dinalhan niya ng pagkain ang dalawang batang ito. Biglang marami pang bata ang sumulpot, kaya naman agad na namahagi ng pagkain sina Toreko at Ren, na ikinatuwa ng mga bata. Sa sandaling ito, nakakita siya ng nyebe. Ito pala ay flavor snow, isang napakabihirang uri ng snow, at nagdadala ito ng maraming iba't ibang uri ng matamis na nagpapasaya sa mga bata. Kinabukasan, sina Toreko, Kamatsu, at Coco ay sumasakay sa subway patungo sa gourmet casino, ngunit napansin ni Kamatsu na kakaiba ang subway na ito. Ipinaliwanag ni Coco na papunta sila sa isang outlaw city, kung saan nagtipo ng lahat ng mapanganib na kriminal. Ang lugar na iyon ay ang pinakamalaking kasino sa mundo, hindi kaanib sa Aigo, at maraming ilegal na sangkap ang ibinebenta sa black market. Sinabi ni Toreco na ang kanilang paglalakbay sa pagkakataong ito ay upang mahanap ang meteor garlic. Isang misteryosong bawang na tumutubo kung saan nahuhulog ang mga meteorite. Kung sino man ang kumain ng Meteor Garlic, magkakaroon sila ng sapat na enerhiya sa loob ng isang buwan nang hindi nagpapahinga. At ang Meteor Garlic ay ginagamit bilang premyo para sa Gourmet Casino. Kaya sa pagkakataong ito, pupunta sila sa pinakamalaking casino sa mundo para sumugal para sa Meteor Garlic. Sa puntong ito, dumating na ang grupo ni Toreko. Biglang dumating ang isang grupo ng mga tulisan upang makipag-away kay Toreko, at bumunot siya ng baril para barilin siya. Sa hindi inaasahan, nasalo ng daliri ni Toreko ang bala, at agad silang binantaan ni Toreko, na ikinatakot ng mga tulisan at nagtakbuhan. Sa puntong ito, pumasok sila sa black market. Sinabi ni Coco na ang lugar na ito ay nagbebenta ng maraming ilegal na sangkap. Sa hindi inaasahan, nagtitinda pa sila ng poison puffer whales isang matandang babae ang nagtitinda ng mga kakaibang bituin, kaya, agad na sinabihan ni Toreko si Kamatsu na pumunta dito. Sinabi ni Toreko na iyon ang Poison Star, ito ay isang lubhang nakakahumaling na gamot. Sumunod ay ang electric banana, kapag kinakain, nagpapadala ito ng electric current sa katawan, at nakakaadik din itong sangkap. Sa puntong ito, nakapasok na sila sa lungsod. Napagtanto ni Kamatsu na ang lugar na ito ay napakarangal. Lumalabas na ang lugar na ito ay para sa mga mayayaman, kaya nakita ni Toreco ang gourmet casino, na labis siyang nasa sabik. Kaya nagdesisyon si Coco na isama silang dalawa sa loob para magsugal. Nagulat si Kamatso, dahil napakalaki sa loob ng gourmet casino. Sinabi ni Toreco kay Kamatso, ang lugar na ito ay kumokonsumo ng 7 trilyon dolyar araw-araw, na ikinagulat ni Kamatso. At maraming 10-star hotel dito, kaya tuwang-tuwa si Kamatso, dahil hindi pa siya nakakapunta sa ganoong karangyang lugar. Biglang may magnanakaw, na ikinagulat ni Kamatso dahil may mga magnanakaw din ang lugar na ito. Habang nagpupustahan ang mga mayayaman na makita, kung makakatakas ba ang magnanakaw. Sa hindi inaasahan, tumakbo siya patungo kay Kamatso. Bago siya barilin ng security team ng kasino, naharang siya ni Toreko. Dahil doon, hindi siya nabaril. Biglang may nagtangkang nakawin ang wallet ni Kamatso sa hindi inaasahang pagkakataon, napigilan siya ni Match, na ikinatuwa ni Nakamatsu at Toreko, dahil matagal na rin silang hindi nagkikita ni Match pagkatapos ng labanan sa Ice Hell. Nakilala ni Match na pumunta si Toreko dito para hanapin ang Meteor Garlic, ngunit ang mga bisitang VIP lamang ang maaaring lumahok. Si Match pala ang boss ng Gourmet Mafia, dahil ang dating boss ay pumasok sa mundo ng Gourmet. At sinabi sa kanila ni Match, ang mga high level na sangkap sa Gourmet Casino ay pinamamahalaan ng underground cooking world. Isa silang organisasyon na dalubhasa sa pagbebenta ng mga ilegal na sangkap at ang kanilang boss ay si Live Bearer. Kaya determinado si Match na pigilan sila, na pinipigilan silang magbenta ng mga ilegal na sangkap. Pero sabi ni Coco, hindi sapat ang lakas ngayon ni Match. Kung gusto nilang manalo sa laban na ito, ang tanging paraan ay ang pagsusugal. Kaya, sinabi ni Natoreko at Kamatso ipaubaya sa amin ang kasino, kaya, nagpa siya si Match na magtiwala kay Toreko. Sa puntong ito, pumasok sila sa gitna ng gourmet kasino, na ikinagulat ni Kamatso, dahil masyadong malaki ang kasino na ito. Kaya naman, agad nagpunta si Kamatsu upang galugarin ang lugar na ito. Hindi lang pera ang kaya ng mga manlalaro, mga sangkap din ang taya. Sa loob ng surveillance room, natuklasan nila ang grupo ni Toreko. Sa puntong ito, nakita ni Coco ang maraming dekalidad na sangkap dito. Habang nagpaplano si Match na pumuslit sa VIP area, kaya, nagpa siya sina Coco at Toreco na magsugal. Sa puntong ito, kinuha ni Toreco ang espesyal na credit card ng Aigo, na naglalaman ng halos isang milyong dolyar. Kaya, ipinagpalit niya ang lahat para sa gourmet coins. Sinabi ni Toreco na makakain ang mga coins na ito, na ikinagulat ni Kamatsu, kaya, sinubukan din niya ang isa. Nalaman niya ang lasa nito na katulad ng premium na tsokolate. Sa hindi inaasahan, isang barya lang ang pinalitan ni Coco. Sa puntong ito, nilaro ni Toreco ang unang laro, tulad ng number 3. Nang masuntok niya ang puno, nagpagulong si Toreco ng tatlong 6, kaya nanalo si Toreco. Sa hindi inaasahan, si Coco sa isang coin lang ay maaring manalo ng isang malaking bag ng coins. Napansin pala ni Coco na binabantayan sila, kaya inutusan ni Match ang kanyang mga tauhan na magsugal. Sa hindi inaasahan, napakaswerte din niya na nanalo ng maraming coins. Habang naglalaro si Kamatso ng dice game, nag-aalala siya. Ngunit nanalo rin si Kamatso na nagpasaya sa kanya. Sa oras na ito, naglalaro si Coco ng isandaang face slot game. Iyan ay isang higanteng slot machine na may isandaang patayong mukha at isandaang pahalang na mukha at mayroong kabuoang apat na pung-uri ng mga larawan. Napagtanto ni Kamatsu na napakahirap ng larong ito, dahil imposibleng ihanay ang isandaang magkaparehong mukha. Pero nagpa pa rin si Koko na subukan ito, kaya naglagay siya ng 1 million dollars coin. Sa hindi inaasahang pagkakataon, napakabilis ng umiikot na makina, na ikinagulat ni Kamatsu. Pero sa paningin ni Koko, napakabagal nito, kaya, mabilis niyang idiniin ang isang set ng magkatulad na mukha, na ikinamangha ng lahat. Sabi ni Toreko, para kay Koko ang mga imaheng ito ay para lang tumatayo, kaya, nanalo si Coco. Sa puntong ito, sinuri ng surveillance room ang footage ni Coco, ngunit wala silang nakitang senyales ng pagdaraya. Kaya naman, agad silang nag-report sa kanilang boss, na labis na ikinatuwa ni Live Bearer, dahil nandito na naman ang Four Heavenly Kings na sina Coco at Toreco. Sa puntong ito, si Coco ay nanalo ng maraming dekalidad na sangkap, kaya nagpasya ang kasino na imbitahan sila sa VIP area, at pinangunahan nila ang grupo ni Toreco sa isang lihim na daanan. Ipinaliwanag nila na sa VIP area na ito, hindi na sila tataya sa coins, ngunit kailangan nilang tumaya sa mga sangkap. Sa puntong ito, napagtanto ni Match, lahat pala ng planong ito ay kay Coco. Sinadya niyang manalo ng marami, para makapasok silang lahat sa VIP area. Nakapagtataka, pagpasok pa lang nila sa VIP area, may nakita si Kamatsu na nalason. Napagtanto nila kung gaano kalupit ang VIP area na ito, dahil ang mga mayayaman dito ay sumugal sa buhay ng tao. Ito pala ang mga pinilit na maglaro ng mga laro, ay pawang may utang sa kasino. Sa puntong ito, dumating sila sa larong Gamble Berry. Sa mga berry na ito, ang isa ay nakamamatay na nakakalason. Ipinaliwanag ng staff ng kasino, maaari silang magsugal o pumili na sila mismo ang kumain nito. Ngunit walang epekto ang lason kay Coco. Kaya, nagpa siya si Match na laruin ang larong ito, handang itaya ang kanyang buhay para kay Coco. Biglang lumitaw si Live Livebearer at sinabing, bakit hindi maglaro ng mas kawili-wiling laro. Nagulat ito sa lahat, at napagtanto ni Natoreko at Coco na siya ang boss dito. Pagkatapos ay inimbitahan niya ang buong grupo sa Gourmet Casino Underground VIP area, na nagpagulat sa kanilang lahat. Ipinaliwanag ni Livebearer na tanging mga espesyal na kliyente lamang ang pinapayagan dito. Sa hindi inaasahan, nakita nila ang isang lalaki na inaagawan ng alaala. Nakilala ni Coco, na ginagamit ng lahat ng tao rito ang kanilang food memory para magsugal. Lumalabas, bago pumunta dito, ni-research ni Coco ang kasino na ito. Ngayon, sinabi ni Coco na naghahanap siya ng isang sangkap na tinatawag na atom. Isa itong inumin sa full course menu ni Akasha. Ngunit sinabi ni Livebearer na sa kasalukuyan ay wala siyang impormasyon tungkol sa sangkap na ito. Gayon paman, makakahanap pa rin si Coco ng impormasyon mula sa mga alaala dito. Si Livebearer pala ay nangongolekta ng impormasyon mula sa mga bisitang VIP dito, kaya maari niyang malaman ang tungkol sa maraming mga bihirang sangkap. Nang magpasya si Toreco na iligtas ang panauhin na ito, nagbabala si Livebearer na ito ay lubhang mapanganib dahil ito ay mabibigla at mapatay sila. Pagkatapos makumpleto ang proseso ng pagkuha ng food memory, inililipat niya ang lahat ng alaalang iyon sa sarili niyang utak, na ikinagagalit ni Toreko at Match. Nang balak nilang labanan siya, pinalibutan sila ng mga subordinate ni Livebearer. Pagkatapos ay hinamon niya ang buong grupo, gusto mo bang makipagsugal sa akin? Kaya, umayag si Toreko, at sinabing ang sangkap na gusto niyang hanapin ay Meteor Garlic, na ikinabahala ni Kamatsu. Dahil kapag natalo sila, mawawala sa kanya ang mga magagandang alaala nilang dalawa. Sa hindi inaasahan, ibinaba sila ni Livebearer, at ito pala ang kanilang arena. Sinabi ni Livebearer na maglalaro sila ng food concentration game. Magtutugma sila ng magkaparehong card, bawat card ay may score. Kung hindi magkatugma ang dalawang card, mawawala ng turn ang manlalaro, ngunit kung magkatugma ang mga ito, kakainin ito ng manlalaro. At kung natapos ng manlalaro ang pagkain, makakapuntos sila, na ikinatuwa ni Toreko. Ngunit kung hindi natapos ng manlalaro ang pagkain, ang mga puntos ay mapupunta sa kalaban. Kung hindi sila nakatapos kumain ng dalawang beses o mabigong iflip ang mga card ng sampung beses, matatalo rin sila. Nagtataka si Toreko kung gaano karaming mga sangkap ang nasa larong ito. Sinabi ni Livebearer na mayroong 28 na uri ng sangkap, ngunit kabilang sa mga ito, mayroong dalawang sangkap na joker na napakahirap kainin. Gayunpaman, kung ang manlalaro ay namamahala upang kainin ang mga ito, Maaari nilang palitan ang isa sa mga card ng kalaban. Labis na nag-aalala ngayon si Kamatsu, dahil kung matalo si Toreko, mawawala ang lahat ng alaala niya kasama ng lahat. Pero sabi ni Toreko, tiyak na hindi ako magpapatalo, na nagbibigay katiyakan sa lahat, pero lumalabas na naniniwala siya kay Koko. Sinabi ni Livebearer na ang buong koponan ay maaring lumahok ng sama-sama. Kaya, iminumungkahi ni Match na idil niya ang mga card, upang maiwasan ang pagdaraya ni Livebearer, habang ihahanda ni Kamatso ang mga sangkap para maging mas masarap ang pagkain. Ang trabaho ni Toreko ay ang kumain, habang si Koko ay maglalaro ng mga baraha, na nagpapasigla kay Livebearer, at agad na sinimulan ang laro. Sa puntong ito, lubos na kumpiyansa si Livebearer, dahil hindi pa siya natatalo sa isang laban. Una, magpiflip sila ng barya, para makita kung sino ang mauuna. Habang pinili ni Livebearer ang head, hindi pinili ni Koko ang magkabilang panig. Sa hindi inaasahan, nang na-flip ni Match ang barya, ipinapalagay ni Live Bearer na ito ay head, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ang barya ay nananatiling nakatayo, hindi rin heads or tails. Kaya, panalo si Coco at mauuna. Pinili agad ni Coco ang number 8. Akala ng lahat ay mali ang pipiliin niya sa unang pagkakataon, pero tama ang napili ni Coco, na ikinagulat ng lahat. Nang maiharap ang sangkap, agad itong kinain ni Toreko, na nakakuha sila ng sampung puntos. Samantala, napagtanto ni Life bearer hindi umaasa sa swerte si Coco, na ikinatuwa niya. Nagpatuloy si Coco sa pagpili ng mga tamang card, kaya, mas maraming sangkap ang ipinakita. Sa pagkakataong ito, sinimulan ni Kamatsu ang paghahanda ng mga sangkap, paggawa ng masarap na mushroom ice cream, na ikinatuwa ni Toreko, na natapos ang plato, na nakakuha ng isa pang dalawampung puntos. Kaya, ang kuponan ni Toreco ay may apat na puntos. Pagkatapos ng tatlong round ng pagpili ng card, turn na ni Livebearer. Bearer. Napagtanto niya na ang tumpak na mga pagpipili ng card ni Coco ay hindi basta-basta, dahil ang posibilidad na pumili ng tama ay isa lamang sa isandaan at libo. Kaya, pinili ni Livebearer ang mga numero 32 at 16, sa hindi inaasahan ay nakakuha ng 50 puntos. Ngayon, nagsimula siyang maghanda ng sarili niyang mga sangkap, na ikinagulat ni Kamatso sa kanyang mahusay na kasanayan sa pagluluto. Pagkatapos kumain, may limampung puntos si Live Bearer. Susunod, pumili siya ng isang card na nagkakahalaga ng pitumpung puntos, na ikinagulat ng lahat, dahil ang lahat ng mga card na pinili niya ay may napakataas na puntos. Kahit na mas mataas ang puntos ng sangkap, mas mahirap kainin, ngunit sa husay ni Live Bearer sa pagluluto, madali niyang naubos ang mga ito. Susunod, Pumili siya ng card na nagkakahalaga ng isandaang puntos. At nang makita si Live Bearer na walang kahirap-hirap na ubusin ito at nakakuha ng dalawandaan at dalawampung puntos, ikinagalit ng lahat, alam na nandaraya siya. Kaya, mayroon na ngayong dalawandaan at dalawampung puntos si Live Bearer. Si Coco na ngayon. Napagtanto ni Match na hindi nandadaya si Coco tulad ni Live Bearer, ngunit umaasa sa kanyang kakayahan. Lumalabas na nakikita ni Coco ang mga electromagnetic wave mula sa mga card, gamit iyon para hulaan ang mga numero at kulay ng magkatugmang card. Gayunpaman, hindi niya masabi kung aling mga card ang may matataas na puntos. Gayunpaman, natuklasan din niya ang mga patakaran ng mga card. Kaya, sinabihan ni Coco si Natoreko at Kamatsu na maging handa. Sa hindi inaasahan, pumili si Coco ng card na nagkakahalaga ng 150 puntos, nakakagulat kay Match. Biglang nahulog ang isang higanteng pudding cake, na ikinabahala ng lahat, dahil kinailangan ni Toreco na kainin ang higanteng cake na ito sa loob ng isandaan at limampung minuto. Kung siya ay sumuko, ang mga puntos ay mapupunta kay Live Bearer. Ngunit na natiling kumpiyansa si Toreco, dahil ito ang paborito niyang pagkain. Kaya, nagsimula siyang kumain, lubusan itong tinatangkilik, dahil masarap ang lasa ng cake. Biglang may naisip si Kamatsu, kung masyadong mabilis kumain si Toreco, tataas ang blood sugar niya. Kaya, Naghanda si Kamatsu ng mga karagdagang sangkap, upang mabawasan ang nilalaman ng asukal at matulungan si Toreko na kumain ng mas madali. Mabilis na natapos ni Toreko ang higanteng pudding cake, kaya, nabusog siya. Sa puntong ito, may isan at siyam napung puntos ang koponan ni Toreko. Nagpatuloy si Coco sa pagpili ng mga baraha. Sa pagkakataong ito ay pumili ng isa na nagkakahalaga ng limampung puntos. Nakilala ito ni Toreko bilang isang napakasarap na alak. Habang iniisip ni Livebearer, hindi ito kakayanin ni Toreko kung hindi siya nagpapahinga, ngunit sinabi ni Coco, ni na maliit mo si Toreko. Sa hindi inaasahan, nainom niya ang buong bote ng alak, kaya, ibinigay ni Kamatsu kay Toreko ang antidote ingredient para sa alkohol. Kinilala ito ni Livebearer bilang Napachi's Cabbage. Sumunod, pumili si Coco ng isang card na nagkakahalaga ng 70 puntos at itinulak nila ang isang puno ng bullet acorns na nagpaputok ng bala kay Toreko, ngunit nahuli niya ang bullet acorns gamit ang kanyang kamay. Pagkatapos ay si Kamatsu naman ang magluto para sa kanya, at mabilis na natapos ni Toreko ang pagkain. Kaya, ang kanilang kasalukuyang score ay at 310 puntos. Ngayon, napagtanto ni Live Bearer, si Kamatsu ay isa ring mabigat na kalaban na kailangan niyang bigyang pansin, na naging dahilan para sa kunin ang food memory ni Kamatsu. Napansin din ni Koko, binibigyang pansin niya si Kamatsu, at talagang nagsisimula na ang labanan. Sa pagkakataong ito, umili si Live Bearer ng isang sangkap, isang level 60 Monster Beast. Kinailangan niyang salihin ito mag -isa. Sa hindi inaasahan, napakalakas ni Live madaling talunin ang hayop. Pagkatapos, kinain niya ang buong hayop at nakakuha ng karagdagang 70 puntos. Sumunod, pumili siya ng isa pang hayop na nagkakahalaga ng isandaan at limampung puntos, at madali niya rin itong natalo. Pagkatapos kumain, tumaas ang kanyang mga puntos sa apat na raan at apat na po. Sumunod ay ang garlic crab, na nagkakahalaga ng dalawandaang puntos, ngunit hindi niya kailangang lumaban para sa sangkap na ito. Napagtanto ng lahat na nandadaya siya, kaya patuloy siyang tumaas sa anim na raan at apat na puntos. Sa puntong ito, napagtanto ni Kamatsu, ang kanyang mga kasanayan sa pagluluto ay hindi pangkaraniwan. Sa pagkakataong ito, si Coco naman. Napansin niya, ang mga delikadong card ang magiging kalamangan nila. Ngunit kailangan munang tandaan ni Coco ang posisyon ng mga baraha, kaya, maling card ang pinili niya, na nag-aalala sa lahat. Ngunit napagtanto ni Livebearer na sinadyang pinalampas ni Coco ang kanyang turn. Lumalabas na mayroong ilang mapanganib na sangkap sa larong ito. Kaya, alam niyang iniiwasan ni Coco ang mga card na iyon, hindi hinahayaang kainin ni Toreco ang mga sangkap na iyon. May contact lens pala siya na makakatulong sa kanya na makita ang mga sangkap sa mga card. Ngayon, pumili si Livebearer ng isang sangkap na nagkakahalaga ng anim na puntos. Susunod ay 30 puntos at 200 puntos. Kaya, tumaas ang score ni Livebearer sa 100 at 30 puntos, habang ang grupong Toreco ay mayroon pa rin 300 at 10 puntos si Coco naman, at binaliktad niya ang Dynamic Dragonfly card. Kaya, nagpatuloy siya sa pagflip ng mga card ng mali, na nag-aalala sa lahat. Ngunit natuwa si Livebearer. Kaya, patuloy niyang binaligtad ang mga card ng tama, at tumaas ang kanyang score sa 1,110 puntos, isang aguat na 800 at 880 puntos sa grupo ni Toreko, na naging sanhi ng pag-aalala ni na Toreko at Kamatsu. Ngunit na natiling kalmado si Koko na pagtanto niyang tama ang kanyang espekulasyon, at oras na para mag-counter-attack sila. Kaya, sinabihan ni Coco si Natoreko at Kamatsu na maghanda. Pinili ni Coco ang Atlas Crab, na nagkakahalaga ng 30 puntos. Pagkatapos oras na ni Toreko na labanan ito. Bagamat napakatigas ng shell nito, natalo ni Toreko ang Atlas Crab. Sumunod ay si Kamatsu naman ang magluto, at gumawa siya ng masarap na ulam para kay Toreko, na labis na ikinatuwa niya. Kaya, nakakuha sila ng 340 puntos. Sa puntong ito, nagkukwenta pa si Coco, at pinili niya ang poison potato, kaya nag-aalala si Kamatsu, dahil napakahirap alisin ang laso nito. Sinabi ni Coco na ang laso ng poison potato ay dalawampung beses kaysa sa puffer whale. Kaya, mali ang pinili ni Coco para maiwasan ang poison potato. Ngunit na pagtanto ni Kamatsu na ito talaga ang nitro cherry, na sumasabog sa isang magaan na hawak lamang. Ngayon, turn na ni Live Bearer, pumili siya ng sangkap na Joker. Napagtanto ng lahat na ito ay ang Hanya Panda Level 80, isang mabangis na hayop. Kaya, pinili ni Live Bearer na laktawan ito. Ngayon ang mga mapanganib na card ay inihayag ng isa-isa. Napagtanto ni Coco na mayroong siyam na uri ng mga mapanganib na sangkap. Pero sadyang mali ang pinipili ni Live Bearer, para kulitin si Coco, dahil akala ni Live Bearer ay nakuha na niya ang panalo. Sa puntong ito, sinabi ni Coco kay Toreko, oras na para lumaban ka. Kaya, pinili niya ang Hanya Panda. Agad na tumalon si Toreco sa arena para harapin ang Hanya Panda, na ikinatuwa ni Live Bearer. Sinabi niya na walang sino man ang lumaban sa Hanya Panda ang nakakaligtas. Ngunit kung matalo ni Toreco ang Panda, magagawa nilang palitan ng isa sa mga high point card ni Live Bearer, na makakatulong sa pagtaas ng kanilang score. Sa sandaling ito, napagtanto ni Toreco kung gaano kalakas ang Hanya Panda, kaya, Inatake siya nito. Ginamit ni Toreko ang fork shield upang humarang, at ipinagpatuloy niya ang pag-atake sa panda gamit ang kanyang kutsilyo. Sa hindi inaasahan, maaari itong lumiko upang maiwasan ang mga pag-atake ni Toreko. Kaya, agad na nag counter ang panda, pinalipad si Toreko sa dingding. Ngunit nawala si Toreko, na ikinagalit ng panda, patuloy na hinahampas ang lupa sa paghahanap sa kanya, na ikinabahala ng lahat. Sinabi ni Coco na ang Hanya Panda ay isang napakabangis na nilalang, handang lamunin ang lahat ng iba pang nilalang. Kaya, ito ay may mga pattern sa kanyang chan tulad ng isang demonyo. Sa hindi inaasahan, lumitaw si Toreko sa likod ng panda, at agad niyang ginamit ang 36 na hit nail punch sa panda, na naging sanhi ng patuloy na paglipad nito sa dingding, na ikinatuwa ni Kamatsu. Pero sabi ni Coco, hindi pa rin nanalo si Toreko sa hindi inaasahan, muling tumayo ang Hanya Panda, at mas mabangis pa ito kaysa dati. Kaya, napagtanto ni Toreko na oras na para lumaban ng buong lakas, at ginamit niya ang instinct. Kaya patuloy siyang inatake ng panda. Bagamat napakabilis at malakas ang mga pag-atake nito, ngunit nailagan ito lahat ni Toreko, na ikinagulat ni Match. Sinabi ni Coco na ito ay instinct, batay sa dating karanasan sa pakikipaglaban ni Toreko, kaya, nilinaw niya ang kanyang isip inilabas ni Toreko ang kanyang gourmet cells, at ginamit ang 36 na hit twin nail punch technique, na lumikha ng napakalakas na 72 hit blow. Kaya, natalo niya ang Hanya Panda, na nagpapasaya sa lahat. Ngayon, turn na ni Kamatsu. Kaya naman, humingi ng tulong si Coco kay Kamatsu, habang si Toreko naman ay pagod na pagod. Kaya, sinimulan ni Kamatsu ang pagluluto ng Hanya Panda, at nagpasya siyang gumawa ng masarap na ulam, upang matulungan si Toreko na makabawi. Kaya gumawa si Kamatsu ng Hanya Panda Spring Rolls. Sa hindi inaasahan, agad na kinain ni Toreko ang lahat. Nakatulong ito sa kanyang koponan na makakuha ng karagdagang 250 puntos. Ngayon, pinayagan si Coco na pumili ng isa sa mga barahan ni Live Bearer, kaya, pinili niya ang garlic crab na nagkakahalaga ng 200 puntos. Bilang kapalit, binigyan siya ni Coco ng summer whiskey. Kaya, si Toreko ngayon ay may garlic crab na makakain, na nagpapasaya sa kanya, dahil ang kanyang enerhiya ay naibalik. Habang iniisip ni Live Livebearer na gusto ni Coco na pataasin ang kanyang sariling score, sa pamamagitan ng pakikipagpalitan ng mga sangkap sa kanya, na nagpapasaya sa kanya na nakita niya ang plano ni Coco. Kaya, ininom niya ang lahat ng summer whiskey. Sa hindi inaasahan, ginamit niya ang paraan ng paglutas ng alkohol ni Kamatsu, na ikinagalit ng lahat, dahil siya ay nandaraya. Sa puntong ito, na-miss ni Coco ang kanyang pagkakataon na nagbigay kay Toreko ng mas maraming oras upang magpahinga at mag-isip. Sa hindi inaasahan, pinili ni Livebearer na i-skip ang kanyang turn para tuyain sila. Napagtanto ni Koko na oras na para mag-counterattack. Kaya, pinili niya ang Dynamic Dragonfly. Salamat sa paghahanda ni Kamatsu na luto ang Dynamic Dragonfly. Kaya, hindi ito sumabog at agad itong kinain ni Toreko tumaas ang kanilang iskor sa walundaan at 20. Sumunod, pinili ni Coco ang troll cheese, isang mahirap na sangkap na kainin. Ngunit inihanda ito ni Kamatsu, at tinulungan si Toreko na madaling kainin ang troll cheese. Sa wakas, pinili ni Coco ang nitro cherry, isang uri ng ingredient na sumasabog sa isang light touch lang, kaya nag-aalala ang lahat para kay Toreko. Pero gusto pa rin niya itong kainin. Kaya, sinimulan ni Kamatsu ang paghahanda ng nitro cherry. Sa puntong ito, kailangang maging maingat si Kamatso. Ang isang maliit na pagkakamali ay maaaring maging sanhi ng pagsabog ng nitro cherry. Ngunit wala na siyang mahabang oras para magluto. Akala ni Kamatso ay matalo na siya sa pagkakataong ito. Sa hindi inaasahan, dumiretso si Toreko sa kusina, at agad niyang pinasok ang nitro cherry sa bibig niya. Dahilan para sumabog ito sa tiyan ni Toreko na labis na ikinasakit niya. Habang si Livebearer ay naisip na siya ay hangal, para sa pagkain ng isang mapanganib na sangkap. Ngunit naniniwala pa rin si Toreko na, kahit anong sangkap ang kanyang kainin, lahat sila ay mahuhusay na sangkap. Inakala ni Livebearer na mananalo siya sa laban na ito, at kukunin ang food memory ni Kamatsu. Sa puntong ito, pinayagan si Coco na makipagpalitan ng mga sangkap. Kaya, pinili niya ang electric banana, ipinagpalit ito sa sangkap na Hanya Panda kay Livebearer. Napagtanto ni Match na, kung abandanahin ang Hanya Panda, lahat ng puntos nito ay mapupunta kay Coco, na nagpapagalit sa kanya. Dahil ni maliit niya siya, iniisip na hindi niya matatalo ang Hanya Panda. Ngunit pinili ni Live bear na mag dahil nakita niya ito bilang hindi kailangan. Kaya, tumaas ang score ni Coco sa isang libot siyam na puntos. Sa puntong ito, natapos na ni Kamatsu ang paghahanda ng electric banana dish. Kaya, agad na kinain ni Toreko ang lahat, at tinulungan ang kanilang iskor na tumaas sa 1200 at 59 puntos na nagpapasaya sa lahat nalampasan nila ang iskor ni Live Bearer ngayon mayroon na lamang lubhang nakakalason na sangkap na natitira sa mesa pagkakataon na ni Live Bearer at pinili niya ang electric banana sa hindi inaasahan madali niyang naihanda at nakakain ang electric banana napagtanto ni Toreco na inalis niya ang lahat ng lason sa electric banana kaya Tumaas ang iskor ni Live Bearer sa 1,420 puntos. Ngayon, ang mga maliliit na puntos na sangkap na lang ang natitira, na nagpapasaya sa kanya. Dahil kahit kunin ni Coco ang lahat ng natitirang puntos sa mesa, hindi pa rin niya kaya siyang lampasan. Ito ay ikinatuwa niya dahil kukunin na niya ang food memory ni Kamatsu. Pero sabi ni Coco, ang iyong turn para pumili ng mga card ay naroon pa rin. Napagtanto niyang hindi pa rin sumusuko si Coco, kaya nagpa siya siyang mag sa kanyang turn para tuyain si Coco. Sa hindi inaasahan, sobrang kumpiyansa si Coco, at sinabi niya kay Toreko at Kamatsu, subukan nating kainin silang lahat. Kaya, pinili niya ang huling tatlong sangkap, na tinutulungan ang kanilang iskor na tumaas sa isang libo at anim na puntos. Pero mas mababa pa rin sila sa score ni Livebearer. Ngayon, mayroon na lamang isang sangkap na natitira. Sa oras na ito, turn na ni Livebearer. Napagtanto niya na ang sangkap na ito ay ang poison potato, na nagpapasaya kay Live Bearer at nagsabing, walang sangkap sa kasino na ito na hindi ko makakain, dahil lahat ng paraan ng pagluluto ay nasa kanyang ulo, habang tuwang-tuwa si Coco. Agad na sinabi ni Coco, alam kong maaari kang kumain ng anumang sangkap mula pa noong una, ngunit ang pagkakasunod-sunod ng mga sangkap na kinain mo ngayon, ay bahagi ng aking plano. Ikinagulat ito ni Live Bearer, at agad niyang napagtanto hindi niya makakain itong poison potato dahil nakapasok na siya sa food chain na inayos ni Coco. Halimbawa, kapag ang pakuan ay pinagsama sa beer, ito ay magpapabilis ng panunaw. Ngunit ang poison potato kapag pinagsama sa summer whiskey, gold shrimp, at electric banana, lilikha ito ng napakalakas na lason na nagpapagalit kay live bearer dahil sa pagkahulog sa food chain ni Coco. Nagayos din pala si Coco ng food chain para kay Toreko, na tumutulong sa kanyang katawan na gumaling ng mas mabilis. Ngunit hindi maintindihan ni Livebearer kung bakit makakain si Toreko ng Nitro Cherry, kahit hindi naalis ni Kamatsu ang explosive nature nito. Pero mas pinasarap niya ang Nitro Cherry. Tapos, pumili si Coco ng mga recovery ingredients para kay Toreko, na ikinagulat ni Match, dahil napagtanto nilang napakahusay nilang team. Habang nag-aalala si Livebearer, biglang, kumpiyansa siyang nagpasya na kainin ang poison potato. Lumalabas na sinadya niyang pinatagalang oras, kaya ang kanyang katawan ay naglalabas ng isang layer ng gastric mucus para sa proteksyon. Siya ay nasa sabik, sa pag-iisip na siya ay tiyak na mananalo sa pagkakataong ito. Pero sabi ni Coco, huwag mong kalimutan na uminom ka ng summer whiskey, at sinamahan ng Komatsu's snappet cheese cabbage para ma neutralize ang alkohol. Nagulat siya, dahil ang kombinasyong iyon ay lilikha ng biological decomposition substance. At aalisin nito ang kanyang gastric mucus protection layer, na ikinagulat ni Live Bearer, dahil napagtanto ni Coco ang kanyang plano. Sa puntong ito, nagsimulang makaramdam ng takot si Live Bearer, kaya, nagpa siya siyang mag sa kanyang turn. Tapos si Coco na, at nagskip din siya, kasi ayon sa rules, kung magskip ng dalawang beses ang isang player ay talo. Galit na galit si Live Bearer dahil natalo siya sa kanila. Kaya, nagpa siya si Livebearer na wag nang maglaro, at inutusan ang kanyang mga subordinate na hulihin sila. Ito pala ay nahulaan din ni Coco, kaya nagpa siya din silang lumaban. Noong kakalabanin na ni Toreco si Livebearer, agad na sinabi ni Coco na, hayaan mo ako na ang bahala sa kanya. Kaya, nagsimula na silang maglaban. Habang madaling natalo ni match at Toreco ang mga subordinate ni Livebearer, sinimulan ni Livebearer ang pag-atake kay Coco kaya gumamit siya ng poison armor, at agad na natalo si Livebearer sa isang suntok lamang. Kaya, nanalo ang koponan ni Toreko. Sa puntong ito, natapos na ni Kamatsu ang paghahanda ng poison potato dish. Inayos pala ni Coco ang huling tatlong sangkap para kay Toreko. Kaya ngayon ay komportable na siyang makakain ng poison potato, na nagpapasaya kay Toreko, at agad niya itong tinikman. Sa hindi inaasahan, napakasarap ng lasa nito, at agad na nakatulong sa pag-evolve ng gourmet cells ni Toreco, na labis na ikinagulat ng lahat. Sa puntong ito, dinala ni Livebearer ang koponan ni Toreco upang makuha ang meteor garlic. Sa hindi inaasahan, sa loob ng silid na ito, marami siyang inimbak na impormasyon. Hindi maintindihan ni Livebearer kung bakit ayaw kunin ni Toreco ang food memory. Kaya sabi niya, ang pagkain ay hindi nadarama sa pamamagitan ng alaala, ito ay nadarama sa pamamagitan ng bibig bagamat ninak siya ni Coco, pero gusto pa rin niyang makuha ang food memory ni Kamatsu. Sa wakas, natagpuan nila ang meteor garlic, na ikinagulat nila, dahil ang meteor garlic ay napakalaki. Sa puntong ito, sinabi sa kanila ni Live Bearer, ang meteor garlic ay isang sangkap na nangangailangan ng espesyal na paghahanda, ngunit naniniwala si Kamatsu na, tiyak na magagawa niya itong lutuin. Sa oras na ito, umakyat ang team ni Toreko sa rooftop ng 10-star restaurant. Habang hinihintay si Kamatso na ihanda ang Your garlic, tinanong ni Match si Coco, ayos lang bang iwan si Kamatso kasama si live bearer. Pero ninak ni Coco si live bearer, kaya, hindi siya makagalaw ng malaya. Sa oras na ito, sinusubukan ni Kamatso na buksan ang shell ng Your garlic. Nang maisip ni live bearer na hindi makakahanap ng paraan si Kamatso para lutuin ito, sa hindi inaasahan, nabuksan niya ang shell. Ito ay lumabas na kailangan itong parehong sunugin at hiwain. Nalaman ni Livebearer na si Kamatso ay hindi pangkaraniwan. Bigla niyang nalaman na matigas ang loob, kaya, gumamit si Kamatso ng mga dahon mula sa napa cheese cabbage, at idiniin ang meteor garlic, upang hayaan ang bakterya sa napa cheese cabbage na lumambot ang meteor garlic. Nagulat si Livebearer, dahil hindi niya inaasahan na makakaisip siya ng ganitong paraan, at naalala niya ang kanyang kabataan. Habang hindi alam ni Kamatso ang susunod na gagawin, nawala ang naking efekt ni Coco, kaya, nilapitan ni Live Bearer si Kamatso at hinawakan siya, na ikinatakot ni Kamatso. Pero sa hindi inaasahan, ipinakita na lang niya kay Kamatso kung paano magluto ng meteor garlic dahil tinulungan siya ni Kamatso na maibalik ang pakiramdam ng pagiging chef. Sa wakas, natapos nila ito, na ni Toreko. Napagtanto ni Match na ito rin ang plano ni Coco. Kaya, ipinakita sa kanila ni Kamatso ang meteor garlic dish. Sa hindi inaasahan, ito ay lumipad sa langit at sumabog na lumikha ng isang magandang fireworks display. Sa puntong ito, nahulog ang Meteor Garlic na parang shooting star, na ikinagulat ni Toreco dahil ito nga ang Meteor Garlic. Sa puntong ito, nagpasalamat sila kay Live Bearer at inanyayahan siyang kumain kasama nila. Sabi ni Toreco, mas masarap ang pagkain kapag sabay-sabay kumain, kaya nagsimula silang tamasahin ang Meteor Garlic. Sa hindi inaasahan sa sandaling kainin ito ni Kamatsu, nagsimula siyang mag-flex, na ikinagulat ni Toreko. Lumaki rin si Life Bearer, maging ang katawan ni Coco ay lumaki ng husto. Ang meteor garlic pala ay nababagay sa kanyang gourmet cells. Kaya't nagpa siya si Toreko na subukan din ito. Pakiramdam niya ay parang isang shooting star na sumasabog, na nagpalaki din ng mga kalamnan ni Toreko. Sa puntong ito, nagpa siya si Life Bearer, ibibigay niya ang kasino na ito kay Match para mamahala, at babalik siya sa pagiging isang tamang chef. Pagkatapos ay sinabi niya kay Coco, ang taong nakakaalam tungkol sa sangkap ng atom na nais niyang hanapin, ay ang chef ng hari ng kaharian ng Jidar. Ang pangalan niya ay Jowa, isang shadow chef. Sa panig ni Jowa at ng hari sa kaharian ng Jidar, napagtanto nila na pupunta rito ang grupo ni Toreco. Lumalabas na ang kanilang plano ay umabot sa huling yugto, upang makuha ang sikretong notebook ni Akasha. Habang papasok ang grupo ni Toreco sa Palasyo ng Hari, na pagtanto ni Jowa, naghahanda na ang Aigo at ang Bisho Kukay sa pakikipaglaban. Kaya, magiging mas maayos ang kanilang plano. Sa hindi inaasahang pagkakataon, pagdating dito ng grupo ni Toreco, naglaho na sila, naiwan si Toreco na tuliro. Bakit iiwan ng isang hari ang kanyang kaharian? Sa kabilang banda, pumasok si President Aigo sa punong tanggapan ng Bisho Kukay upang makipagkita sa boss. Maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy ka sa anime na ito. Mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang updated ka lagi sa mga bagong video na mai-upload namin at para makatutok sa higit pang Tagalog anime recap, magkita tayo sa susunod.